Hello, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream every day. Ayan guys, good morning po sa inyo lahat. Good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream sa Facebook and YouTube. Naka-live po ako ngayon ha. Sa Facebook and YouTube guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan guys. Ano lang tayo guys ha. Chill-chill lang po tayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout muna natin si Ma'am Soha. Soha, tanong ba nga nito? Nandali, punta muna ako sa Facebook ko. Medyo malabo kasi dito eh. Kay Ma'am Suha, Ma'am Babylin, kay Ma'am Rochelle Aguirre, mega shoutout po. Carpio, ayan, si Rochelle Aguirre. Maybelline, Abela, hello po. Sir Wheels, Mechanic Vlog, hello po. Kumusta po sabi niya? Pa-shoutout po kay Rochelle. Shoutout kay Ma'am Rochelle Aguirre, Carpio, Estela, mega shoutout po. Ma'am Rose, Surla Bascos, hello po. Rosario La Figuera, hello po. Charina Abiso, mega shoutout po. Bago lahat po guys, nais ko lang pasalamatan si Koyang Bloods for the StreamYard. Thank you so much Koyang Blood, Apong Blood. And Mel Miranda, shoutout po sa iyo. Ma'am Arlene, shoutout Ma'am Arlene and Ma'am Mel. Si Solomon Delmar, ang aking tito. Mega shoutout sa aking tito guys. Si Solomon. Okay, si Solomon Delmar. Mamita Gracie, shoutout po ma'am. Ma'am Giselle Vlog, hello po. Ma'am Cherilyn Princess Ursa, mega shoutout po. And Mary Chris Sarmiento, shoutout. And Rolando B. Reyes Jr. And si Landmark, mega shoutout po Sir Landmark. Shoutout po sa iyo. Sa inyo lahat ng mga nandyan guys. Thank you sa lahat. Si Ma'am G. Dison, shoutout Ma'am G. Dison Calix Balanga, shoutout po. And Marvin Bino, mega shoutout po. Boutique Joanne, hello po, good afternoon po and shoutout po sa lahat guys. Sa lahat po ng mga nandyan po, kung gusto niyo pong bisitahin yung YouTube ko, same lang po yung pangalan ko, Edward Lacsina rin po Kung gusto niyo pong puntahan, kung wala pong time, okay lang po, walang problema, basta nandyan lang po kayo. Sanix, Dinam, shoutout sa'yo. Braza Kaylin, hello po. Landmark, shoutout kay Landmark. Rolando B. Reyes Jr., mega shoutout po. Babylin Abela, hello po. Sir Elmer, si, sino pa ba hindi natin na shoutout dyan? Si Liza, mega shoutout Ma'am Liza. Elmer Amoyon, mega shoutout po Sir Elmer Amoyon from Esten Shamar. Ma'am Liza, shoutout Ma'am Liza. Galicia, shoutout po. Papa Crispin Vlog, shoutout sa iyo Papa Crispin Vlog. And Rolando B. Reyes Jr., shoutout po sa iyo. And pa-profile mo sabi niya. Sanex, happy Sunday Lods. Solomon, Dan share. Idol, more viewers. Maraming salamat sa iyo, Tito Solomon Delmar. Connect nyo yan guys, ang aking tito yan guys Rolando B. Reyes Jr. Idol, baka pwede po ba akong ma-promote? Sige, magpo-promote kayo dito guys, wala pong problema, okay? Kaso isa-isa lang, baka mawala tayo ng data. Hindi ko kakaya ng 10, no? Isa-isa muna tayo para kung case man, pwedeng umakyat, okay? Rochelle Aguirre, hello po sa lahat. Joey Kiambao, mega shoutout po. Papa Crispin, Dan Share. Jose Vines, Joyce Vines, mega shoutout po. And si Summer Rodriguez, mega shoutout po. Marionette Martini, hello. And si Donna Bell, mega shoutout Ma'am Donna Bell. And si Arlene Tiangco, mega shoutout po. Melanie Capin Barnea, hello po. And shoutout from Cebu. Joey Kiambao, mega shoutout po. Joey Kiambao, happy Sunday po, sabi niya. Happy Sunday po, sabi niya. Arlene, mega shoutout Ma'am Arlene Tiangco. Susan Claus Morata, good afternoon po sir. Kumusta po ang lahat? Happy Sunday and God bless us, sabi niya man niya. Marvin Bino, shoutout sa'yo sir Marvin Bino and Benice Paul, mega shoutout. Master, shoutout sa'yo Master. Nakalive ako ngayon sa Facebook and YouTube guys. Kung gusto niyo pong supportahan yung YouTube ko, puntahan niyo lang po. Same lang po yung pangalan ko doon, okay? Edward Lacsina rin po, okay? Maraming salamat. Kahit i-subscribe niyo lang po, okay lang po sa akin yun. Kahit hindi panoorin yung mga vlogs ko doon, okay lang po. Basta importante, may support natin yung 100 subscribers. Sana soon makakita natin yung Shoutout kay Miss M. TLG Team Love. Mega shoutout po. Yan siya nasa Facebook, sa YouTube siya. Salamat po sa mayroon akong isang tao sa YouTube. And meron tayong 42 million sa Facebook. Ayan, Ma'am Rochelle, Ma'am Joylene, mega shoutout po. Chofila Maaloy Caminos, mega shoutout po. Maludi Guzman, shoutout Maludi Guzman. And Melanie Capin Bornea, shoutout po sa iyo. And si Agnes, paano po ba sumali?
Mamaya po ibababa ko yung hagdan para po umakyat kayo dito at mag-promote kayo, okay? Rosel Divina, hello po Ma'am Rosel Divina. Happy Sunday po, sabi ni Ma'am Geraldine Gayoso, shoutout po sa iyo. And Stella Beran, shoutout po. Rose Sula Basco, pa-shoutout po idol at pangalan ng anak ko. Sabi niya, special Super Rico Sula Basco and kaneng katulang istong daramdaman ni Lagyuna. O sige, shoutout ko po si Special Super Rico Sula Basco. Ayan po anak po ni Ma'am Rose Sula, ayang kapangpangan din siya. Salamat Ma'am Rose. Marlene, shoutout po. Ma'am Rochelle Aguirre, mega shoutout sa iyo Aguirre, Ma'am Rochelle. Maludi Guzman, Monica Makiangoy, shoutout po sa iyo. Ayan, at yun yung Master King kay King YouTube ko. Thank you Master. Ala ko sin tao King YouTube eh. Ayan, dinadakan jacket ni Master. Ayan. Master Mayora. Ayan, okay na ka. Metong niya yung tawken. Kaya shoutout po sa Morelli Zoo, shoutout po. Ayan, si Ma'am Joylyn Tiangga, mega shoutout po. James Egos, mega shoutout po. Suhas, thank you so much po. Shoutout Lods. Always naman sa Suha, hindi naman kita makakalimutan, siyempre. Borilo Zoo, shoutout po Master. Ayan, nandiyan si Master sa Facebook ko, sa YouTube ko pala. And Estrella Beran, shoutout po sa inyo lahat guys. Ayan. Pagparami po tayo ng mga customer guys dahil parami muna tayong customer. Estrella Beran, hello. Man Georgia Tejano, shoutout po. Chopila Maalay, shoutout po sabi niya. Melanie, share po na. Share nyo guys, share nyo natin yung live in case na mayroon pong kayong kapangyarihan para po ma-share tong live to. Wala pong problema. Okay? Wag nyo pong ipipilit yung sarili nyo kung ayaw nyo pong i-share. No problem po. Okay? Georgia Tejano, Morizo, Ma'am Rosalyn, shoutout po sa nag-follow sa akin. Sabi ni Rosalyn Alviar. Nora, mega shoutout Ma'am Nora. Shoutout sa lahat ng Team Zombie. Sabi ni Papa Crispin Vlog. And kay Marvin Lendilo. Hello po, James Egos. Shoutout sa iyo. And thank you sir. Sabi naman niya, no. Mayora. Ayan, Mayora. Ang dami mo lang alagad, Mayora. Kuha mo to. Shoutout sa iyo kung nandiyan sa Facebook. Ay, sa YouTube pala. Sorry. Update ko kay ni Mayora kasi wala nang nangyayari sa wala nang nangyayari sa YouTube ko. Bumabagsak na yung aking WH. Kailangan kong siyang asikasuhin para hindi siya ma-demonetize. Shout out sa iyo Toy, sabi ni Troops Moto TV. Nandiyan siya sa aking YouTube account. Thank you so much. Troops Moto TV, salamat sa pagpunta sa live ko sa YouTube kasi nga kailangan ko siyang i-update kasi nga bagsak na yung aking ang aking WH. Okay, salamat po sa lahat guys. 31 million. Please po, ayan, kung gusto niyo pong i-share, walang problema. Guys, follow niyo naman po ako. Sabi naman ni Charina Avizo. Ayan, Master Mayora. Ayan, si Gracie Andres, shout out po Sir Edward. Sabi ni Grace Andres, shout out po sa iyo. Macben, Egal, Mangilen, may good PM po idol. Salamat po sa iyo, ma'am. Shout out kay Master Mix Vlog. Sana all, daming alagad Idikit mo na yan, Master. Gawin mo ng 100 million para naman meron akong silver button. First time mangyari sa buhay ko. Marvin Lendio, mega shoutout po Sir Marvin Lendio. Ma'am Riza, mega shoutout Ma'am Riza. Georgia Tejano, follow po and sa idol sabi niya. Thank you so much. And Mary Jane, shoutout Ma'am Mary Jane. Ma'am Soha, follow din po ako sa hindi kayo magsisisi, sabi niya. Okay, silala ko yan si Ma'am Soha Osain. Ayan, si Sir Ronald Rapay. Shoutout po sir, mag-follow sa akin. Salamat po Master, sabi ni Sir Ronald. And Jax Sangkon, mega shoutout Sir Jack. Long time no si Sir Jack. Master Dan share to main. Wow, salamat Master. Thank you so much sa pag-share Master. Master, ano ka na? Nakita ko yung bahay mo. Nasa 4.9 ka na. Malapit ka na maka 5,000. I hope maka 5,000 ka. Boss Luis, shoutout Boss Luis. Mary Jane, salamat po. Herbert Esparoga, shoutout po. And si Sir Marvin Lendilo. Yes po, idol. Paakyat po. Walang problema. Akyat kayo dito guys. Pero konti-konti lang Konti-konti lang para hindi ako mag-loading sa taas. Okay? Siguro pwede na siguro try natin mga 4 or 5. Try natin ha. Okay. Ayun Master, salamat. Nagpa-ano ka pa diyan, nagpa-member ka pa. Thank you. Okay na yan, Master. Thank you so much Master
Mix Vlog. Ayan, nagpa-member sa akin si Master Ryan guys. So, ito si Master. Yan po si Master sa aking YouTube channel. Guys, sa lahat po ng mga nandyan, kung hindi po kayo kung may ano pa ako dyan, YouTube, paki-follow po, ay paki-subscribe niyo po yung YouTube channel ko. Same lang po, Edward Laksina lang po, okay? Solidad, Dikit, Anit, good afternoon po, Master, and Team Zombie, sa lahat po ng mga viewers mo, and God bless po. Salamat po sa ating 50 million viewers dyan. Maraming salamat po sa inyo lahat, guys. Thank you so much po. And, nandyan na si Ma'am Gina Reboran. Mega shoutout po. And magandang hapon po from Isabela. Mean Redito, shoutout po. Yours Castro, asan yung brief kong itim na hindi pa binibigay? Shipping mo na lang dito sa aking bahay. LBC na lang. Pa-promote po, idol. Welcome. Dan share, sabi ni Troops Moto. Salamat, Troops Moto. Ring kabalenta mo. Sana mo talaga ni para sa pantala. Alam problema ita. Kahit pa paano may mga kapangpahang vlogger pa rin na pwede natin tulungan. Siyempre, hindi lang kapangpahang vlogger, pati mga Bisaya, Ilocano, all naman pwede naman dito. Welcome kayo. Ma'am Leonida, hello po sir sa Kapugi. Gusto ko lang pong pasalamatan dahil dumami yung followers ko. Wow, congratulations Ma'am Leonida. Yan ang gustong-gusto ko marinig sa mga tao na positive lang sinasabi nila. Ma'am Gemaline Pasqua, shoutout po Ma'am Gemaline Pasqua. Ayan, sabi ni Ma'am Melanie Capin, salamat idol, nadagdagan yung followers ko tuwing nanonood ako sa'yo. Wow, congratulations sa'yo ma'am. Yan ang gusto ko, puro positive, walang negative. Okay, ma'am, ito nabasa natin to. Si ma'am Robern Sona, mega shoutout ma'am Robern Sona. Yan ang gusto ko guys, Lods. Konti na lang po 2,600. Ay, hindi ko pa kaya ng 2,600 ma'am. Hindi natin kakayanin yan. Sige pa, isang push pa ma'am Suha. Ma'am Sir J, shoutout Sir J. Ayun, nandun na si Aquarius. Aqua, Luis, ayan, ito, meron palang pag ganito at moment. Sabi niya, hindi ko na-inform. Sabi niya, Ma'am Aquarius, maraming salamat po sa pagpunta. Yan, nakilala ko lang si Aquarius, Aqua, kay Sir Luis. Ayan, Sir June, mega shoutout po kay Sir June. Nakalive po tayo ngayon sa Facebook at saka YouTube po, guys, ha. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nandyan sa Facebook at saka YouTube, guys. Thank you sa support na binibigyan niyo po sa akin. Thank you. Ayan, shoutout muna natin si nagpalipad ng 50 million stars si Jack Sancon. Maraming salamat po, Boss Jack, sa iyong palipad na 50 million stars. Thank you so much po, ha. Ayan, alam niyo nang gagawin niyo po, guys, sa lahat po ng mga star senders ko. Siyempre, hindi lang star senders ko, mga subscriber ko po dito sa Facebook. May nakalagay dyan parang puso. Yan, sila po yung aking subscriber. 6 pa lang po sila or 7 yata. Secretary ni Mayora. Wow, sana all ang dami mong alagad, Secretary ni Mayora. Ayan, tignan na. Ayan, nandito po siya. Congratulations. Ay, cool, gandang background. Ito po, guys, itong background na to, guys. Ano po ito? StreamYard. Pinahirap po sa akin para in case pa marami pong umakyat sa taas at makapag-promote. Kasi kapag po sa mismong sa mismong Facebook, hindi kakayanin ng 10, lang sila, 2, 3, di ba? Loading pa. Dito, guys, 10 ang pwedeng umakyat. Siyempre, pasalamatan ko lang si Vladimir Broelo, guys. Puntahan niyo po yung aking siya po yung nagpahiram dito sa StreamYard ko, kaya magpapasalamat tayo dahil marami pwedeng mag-promote dito sa live ko. Okay, pangalan Sir Vladimir Broelo Jr. Okay? Maraming salamat po, Aquarius Aqua, salamat. Si Arnold Lagsak, salamat po, Secretary. Siyempre si Master nandyan. Sa lahat po ng mga Team Zombie na nandyan po, maraming salamat po sa inyo. Maricel M. Gionola, shoutout po sa iyo, Master. Kung gusto mong umakyat, walang problema kayo. Akyat kayo dito para mag-promote. Sir Francisco Manalo Mamangon, shoutout po. Ayan, si Saraya Mayola, mega shoutout po. Ma'am Mary Jane Cacho Francisco, shoutout po. Ma'am Perlin, and Mamarang Maria, mega shoutout. Sir Luis, siya yung mentor ko, sabi ni Ma'am Aquarius. Okay, kasi guys, alam niyo si Luis dati, lang yan, konti lang yung bahay niya. Hindi ko lang, Luis, ilan ba yung dating bahay mo dati? Hindi ko nakalimutan ko na hanggang naging 5,700 siya, kaya I'm so proud sa mga product, Edward product po dyan. Maraming salamat po. Hindi po ako humihingi ng kapalit. Ang importante sa inyo, umangat kayo lahat. Walang problema yon. Okay, kasi kaya sabi ko po sa inyo, kung ano po yung experience ko, i-share ko po sa inyo lahat. Especially sa mundo ng vlogging. Okay? Ma'am Melanie Capin, kaya bless ka ni Lord, sabi niya sa followers mo. Nga po, ayun nga pala guys, happy 82 million na tayo guys. Congrats. Happy 82 million na tayo. Malapit na tayo sa sukdulan. Malapit na tayo sa 100 million.
Elugitano. Hello po, Ma'am Elugitano. Maraming salamat po sa iyo. At Ma'am Nagul June Parede. Ay, parang sandali lang, punta ako sa Facebook ko. Hindi ko nakikita eh. Mabilis. Sandali lang, pasalamatan muna natin. Wow! Ma'am, maraming salamat po sa iyong palipad, Ma'am Aquarius Aqua. Nagpalipad siya ng 500 million stars. Maraming salamat po, Ma'am Aquarius Aqua, sa iyong pagpalipad na 500 million stars. Especially sa lahat po ng mga star senders ko po dyan, please po, paki-follow nyo po silang lahat. Please, nakikisuyo po ako, especially si Aquarius Aqua, si Jack Sancon, at saka po Sir June P. Paredes. Ayan po, nagpalipad siyang 10 million stars. Sa lahat po ng mga nandyan guys, please connect nyo po sila. Sabihin nyo lang po from Edward Lacsina. Okay? Maraming salamat po. Sana madami pong followers at madami pong magpa-follow sa inyo, Ma'am Aquarius Aqua at saka si Sir Jack. Alam ko marami nagpa-follow sa inyo, hindi nyo lang sinasabi sa akin. Siguro pag umakyat kayo dito, doon nyo sasabihin sa akin. Okay? Shoutout po sa inyo lahat dyan guys ha. Mag-start na po tayo ng Rodelia Lukmag, mega shoutout po. Sir Ma'am Rowena, mega shoutout. Ma'am Irene Galanza, mega shoutout. Ma'am Melanie Capin, shoutout po sa inyo. Guys, please pa-connect nyo muna si Ma'am Aquarius, ang aking star senders po, please. Siyempre, yung mga dalawa dyan, nandyan si Sir June at si Ma'am, ano pangalan ito? Nakalimutan ang pangalan niya. Si Ma'am, dali lang. Si Sir Jack pala, sorry. Ayan. Okay, start na po tayo guys. Gusto niyo pong bumakyat dito sa taas, akyat lang po kayo dito. Bakulaw, mega shoutout, Bakulaw, Beboy Vlogs. Meron po tayong 65 million versus YouTube at saka Facebook. Okay? Sa mga Facebook, YouTube po, hindi ko nakikita yung page. Ayun si Weng. Dami, si Weng. Guys, i-connect niyo sir, si Mac Aqua, nagpalipad siya ng 500 million. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Aquarius. 400 followers lang ako dati. O, tignan nyo. Guys, alam niyo si Sir Luis, dating 400 lang yan. Dati nakikita ko lang yan, puro mga yan, puro hugot. Tapos ano ba yung dati yung ginagawa niya dati? Mga hugot, basta hugot siya. Yung lagi niya ginagawa, hugot. Hanggang ngayon, tignan mo, laki ng bahay niya, nasa 5,700 na siya. Yan ang maganda. Kicker Tomas, shoutout sa iyo, Kicker Tomas, Marites, Umaran, Ma'am Lon, shoutout po sa inyo lahat, Ma'am Rowena, Ma'am Erlinda Berlin, mega shoutout po, Ma'am Elsa, sino pa ba yung mga nandyan? Si Ma'am, ayun, nagpalipad si Ma'am, Sir Noel, maraming salamat po Sir Noel Lariosa, saan ba? Ma'am Jenny, shoutout po Ma'am Jenny, si Marionette, follow na po kita, sabi niya, okay, guys, ulitin ko po, please, paki-follow po lahat po ng mga star senders ko, especially sa lahat mga subscriber ko po sa Facebook guys. Maraming salamat po. Okay, magbababa po ako ng hagdan. Kung gusto niyo po mag-promote dito guys, promote niyo lang pangalan niyo, i-promote niyo yung page niyo, promote niyo kung anong gusto niyo i-promote, wala pong problema, okay? Ma'am, please po, ko po ako sa iyo, pakisuyo muna ang iyong bahay, mag-comment ka diyan, Ma'am Aquarius. Ma'am LB, shoutout po, Cecilia Canatoy, hello po. Cartoni Tonet, mega shoutout po ay kay Bantay Ash, mega shoutout po. Gomez Jelian, mega shoutout po Gomez Jelian. Sabihin niyo lang po sa baba kung hindi ko yun na-shoutout ha. Sabihin niyo po sa akin ha para hindi po kayo maano diyan. Chris Castillo, mega shoutout po. Jesus Midas Gubatan ha. Sir Milyonaryong Ujamot, mega shoutout sa Sir Milyonaryo. Salamat po sa ating 62 million in the house from Facebook at saka YouTube guys. Maraming salamat po sa support na binibigyan niyo sa akin. Hindi kayo bumitaw sa akin kahit hanggang sa umpisa ko na walang nanonood hanggang ngayon. Blessing talaga sa akin na meron kayong nanonood. Thank you so much sa inyo lahat guys ha. Cirilo Canatoy, shoutout po Sir Edward. Pa-help naman po. Okay, walang problema yan. Bas okay, ibababa ko na po yung hagdan. Tapos kayo na po ang bahalang umakyat dito para mag-promote kayo. Okay, sabihin niyo pangalan niyo, sabihin niyo po yung kung anong page niyo, okay? Okay, sige po, ibababa ko na po yung hagdan ha. JR Reels, mega shoutout Ma'am Sir JR Aurelio, shoutout po Ma'am Aurelio Rodel Caranto, shoutout po Robern Sona. Ito po, ibababa ko na yung hagdan guys ha. Kung gusto niyo pong umakyat, isa-isa lang po tayo ha. Hindi kakayanin ng StreamYard, internet ko ba, kaya dali, ikunin ko muna yung hagdan. Dali, eto na guys, eto na po ang hagdan. Okay, ipin ko. Ayan na po guys. Ayan, ipin ko to. Ipipin ko na siya. Ayan na, nakapin na po yung hagdan. Please po. Guys, si Reyes, mega shoutout. Ma'am Liza, mega shoutout po. Ayan si SG Joby.
Ay, especially guys, pasalamatan ko po lahat ng mga lahat ng mga 59 diyan, 59 na SG. Mega shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa mga SG. Ibig sabihin po ng mga SG, mga security guard na maraming nanonood sa akin ng mga security guard. Mabuhay po kayong lahat sa lahat po ng mga SG diyan. And maraming salamat po Ma'am Gomez, Jelly Ann. Salamat po sa pagpalipad ng 10 million stars. Thank you po. Ma'am Rangkay. Akyat na kayo guys. Sino po yung gustong umakyat dito? Ma'am Aquarius. Sino po yung mga pwedeng umakyat dito? Akyat lang po kayo. Mag-promote lang kayo. Norbs. May ka-shoutout sa Norb. Ma'am Elsa. Maraming salamat. Boss Luis. Kung gusto mo umakyat dito, walang problema, Boss Luis. At ito may umakyat na dito. Si ang pangalan ito? Si Ma'am. Ma'am, pwede po kayo mag-open camera, please. Open camera kayo. Guys, kapag umakyat kayo dito, open camera kayo para makapag-promote kayo. Si Ramon Simbulan. Okay. Ito na, sir. Okay. Hello po. Promote ka na, sir. Magandang hapon po sa mga kasama nating creators. Salamat po sa nabigyan po ako ng pagkakataon ni Idol Edward. Andyan po si Idol Luis. Kaagaling ko lang sa live niya. Pa-promote naman po aking sa aking page. Sa aking page po at para maging mapataas po siya at tulong-tulong po tayo sa bawat isa sa atin. Yun naman po yung goal po natin na mapataas yung bawat isa. Salamat po, Idol. Yes. Siyempre sir, wala naman ibang gagawa yan kundi ikaw lang makakagawa niya. Nasa kamay mo. Huwag kang sir siyempre bilang isang content creator ako po, taga-promoter lang po ako at kayo po ang gagawa ng kapalaran nyo. Okay? Ako, meron po akong ilang 82 million followers po dito, i-share ko po sa inyo hanggat meron nagpa-follow sa akin, i-share ko sa inyo, di ba? Okay guys, ipo-promote ko po si Sir Ramon Simbulan Jr. Please paki-follow po si Sir Ramon Simbulan. Sir Ramon, salamat po sa pag-akyat and God bless. Thank you, sir. Ayan, baba na kita, sir, Okay, para naman iba yung makaakyat. Ma'am Maureen, please open camera po kayo. Sa lahat po ng mga nandyan, pa-shoutout kay John Irene, shoutout po, Sir Boss Joseph, shoutout, Maya Paugto kaya ka. Daming Panganiban, mega shoutout, Ma'am Sepilo, shoutout po sa inyo. And si Sheila, mega shoutout, Ma'am Sheila Marie, shoutout po. And Titabay Adam, mega shoutout, Ma'am Evelyn SP John. Hello po, paakyat po. Pwede ko yung umakyat dito sa taas, guys. Ma'am Maureen, Ansite Beray. Sige mo ba? Magpupunano po. Hello po. Sige po. Sige, ma'am. From Pampanga po. Ay, Maya Paugto, ma'am. Maya Paugto. Ay po po. Po, ma'am, Maya Paugto mo rin po. Kaya kayo, ma'am. Pwede na kayo mag-promote, ma'am. Thank you po, boss. Thank you, Lods. Pa-promote po yung page ko, Maui Skin Reborn. Saka po itong account ko, papalo na lang po. Di po kayo magsisisi. Para sa mga team song. Okay, Ma'am Maureen, sige po. Ako na magpo-promote sa'yo, ma'am. Okay po, sa lahat po ng mga nandyan, meron po tayong 61 million piece. Follow po si Ma'am Maureen, Ansiete Biray. Isa po siyang kapampangan content creator na si Ma'am Maureen Ansiete. Maraming salamat po, Ma'am Ansiete, Maureen Ansiete Biray. Salamat po, ma'am. Sana po marami pong followers sa inyo. Ingat kayo dyan, ma'am, sa Pampanga, Maya. Dakal pong salamat. Okay. Next na tayo, guys. Pwede po kayong makyat. Yan dyan po sa baba. Please, ayan. Ma'am Emay, salamat, Ma'am Emay. LG, mega shoutout, Ma'am LG. Sino pa ba? Sino pa yung mga nandyan? Si Jones Tawakal, shoutout po sa inyo. And akyat lang kayo dito sa taas, Ma'am, pwede ka umakyat dito, Si Ma'am Aquarius. Ma'am Aquarius, pakyat ka dito para makilala ka po nila dito. Maraming salamat po sa binigay mo na 500 million stars. Especially sa lahat ng mga star senders ko. Alam niyo yung gagawin nyo, guys, puntahan nyo na agad yan. Sabihin nyo lang po, from Edward Lacsina. Okay? Master, nandiyan ka ba sa Facebook, sa YouTube ko? Dali lang, hindi ko na makita kung ilan yung tao sa Facebook ko. Sa YouTube ko, shout out sa Master. Sila Master lang talagang tao doon. Master, salamat Salamat sa pa-video mo diyan, Master, sa YouTube ko. Thank you. Wala talaga, bagsak talaga yung YouTube ko. Okay, sa mga nasa Facebook, guys, pwede na po kayong umakyat dito. Paakyat po kayo, walang problema. Ayan, nagpalipad si Sir Gonzales Carlos. Maraming salamat
po Sir Gonzales Dotilos Carlos. Congratulations, nakapag-graduate ka ba? Sa lahat po ng mga Team Zombie diyan, mag-promote kayo dito sa taas. Wag po kayong pindot-pindot diyan para makapag-promote kayo sa taas. Okay? Akit kayo dito ha. Okay, Ma'am Nancy, mega shoutout po Ma'am Nancy, Ma'am Yen Manilin, Ma'am Manilin Gonzales, maraming salamat po. Ayan si Ma'am Mary Ann Torres, shoutout din po sa inyo. Marites, hello po, thanks po sabi ni Ma'am Marites. Makiat nga dito. Si Winifredo, Sir Fredo, idol pa-promote po. Okay, mag-promote kayo dito sa taas po, mag-promote lang kayo dito at umakyat kayo dito sa live ko. Walang problema. 47 million sa ating Facebook at saka sa YouTube ko. Salamat po sa mga nandyan po sa Facebook at YouTube. Sino ba next? Paano po ba umakyat? I-click nyo po yung nakapin. Yung pong nakapin dyan, please po paki-click nyo po yung nakapin. Please. Please, paano umakyat? I-click nyo yung nakapin. Ala po ba nakikita? Ito, sige, ibabagsak ko po yung hagdan dyan sa may Facebook ko. Okay, ito. I-click nyo po yan, guys. At sundin nyo lang po yung instruction. Okay? Evelyn, mega shoutout Ma'am Evelyn. At saka Nenette Libardo, shoutout po sa iyo. At kay Ma'am Mamita Gracie, wala akong akyatin sir. Ito. Nababa ko na yung hagdan. Ayan o, hagdan. Ito po yung hagdan. Ito po yung hagdan, napaki-click niyo po yan ha. Idly YD, shoutout po sa iyo. Ito. Ayan po yung hagdan dito ha, sa taas. Para po umakyat kayo dito, okay? Ayan po. Okay, nakita niyo po ba? Aquarius. Kuha ka na hagdan, sabi niya. Eto guys, walang ano to ha. Hindi loading. Walang adding dito. StreamYard to guys, pwede kayong umakyat dito, okay? Ma'am Beng, mega shoutout Ma'am Beng Vlog. Ma'am Janet Beth Brazal, mega shoutout po. Leonor Vergara, YG Buhay, mega shoutout po. Ito, may busy na ako. Si Carlos, si Sir Carlos ang aking star sender. Siyempre, Sir. Ayan si Sir. Sir, maraming salamat sir. Ano na tayo sir? 4,999. Isa na lang. Kung di dahil sa iyo sir, baka di tayo umabot ng ganun sir. Talaga? Wow. Isa na lang kulang mo, Sir Carlos? Isa na lang kulang mo? Isa na lang sir, 4,999. Akin na. I-follow ko siya. Sandali lang. Diyan ka muna. Sige po. Promote na kayo dyan. Diyan ka muna, sir, ha? Para kita. Saglit lang. Sige. Sige sir. Hello po. Sige, Hello ma'am, ikaw muna, Ma'am Yen. Huwag ka muna umalis dyan, Sir Carlos. Ma'am Yen, ikaw muna mag-promote, Ma'am Yen. Follow ko lang to. Pa-promote naman po. Ito po personal account po. Wala pang pa-help po. Sir, pa-promote naman. Sige po. Sa mga followers ni Sir, pa-promote naman, pa-follow. Let's back tayo. Ayun, 5,000 ka na. O yan. Sa lahat po ng mga nandyan po, guys, please paki-follow po si Ma'am Yen Gonzales. Sabi niya po, paki-follow po si Ma'am Yen Gonzales. Ulitin ko po ang pangalan niya kasi hindi ko nakikita kung ilan yung followers mo dito kasi sa StreamYard hindi makikita. Pag sa Facebook Live makikita ko. Okay, ulitin ko po guys. Please paki-follow po si Yen Gonzales po. Ulitin ko, Yen Gonzales. Ma'am Yen Gonzales, maraming salamat sa pag-akyat. Anytime pwede kayong makyat dito ha. Walang ano to. Okay, guys, i-rest back nyo si Ma'am Yen Gonzales. Maraming salamat po, Yen Gonzales. Ingat po. Ayan. Thank you, Ma'am Yen, sa pag-akyat dito, Ma'am Yen. Salamat. Pwede ka bang umakyat anytime? Okay, sir. Ayan, okay ka na. Naka 5,000 ka na pala. Congratulations. Ikaw nang bahala kung paano mo i-maintain Sir, salamat po. in-stream ad. Okay. Maraming salamat. At saka sir, sir, ng top batch yata din ako sa iyo sir. Opo, maraming salamat po. Si Lolo ang nagbigay po ng top badge kasi si Lolo po ang nagbibigay ng lahat ng mga sobrang dami po ng mga top badge. Hindi ko alam kung nasa 500 plus na or hindi ko alam. Salamat sir sa pagiging isang top badge niyo sir. Thank you. Mag-promote ka na muna sir bago ko bumaba sir. Una sa lahat sir, salamat sa Panginoon at parati kang iingatan parati sir. At ilayo ka sa mga kapahamakan. At
Salamat din sir sa tulong mo na naabot ko yung ganung 5,000 at saka sir kung makapasyal ka dito sa Baguio, isang pasyalan mo rin ako rito. Galing ako dyan, sir. Maraming salamat. Galing Papalo po na ako lang sir. dyan isang araw. Ha? Kaso hindi lang tayo nagkita. Baka hindi pa, galing ako ng isang araw dyan, sir, sa Baguio. Kasama ko si Lacoste Infinity. Boss Edison, shoutout. Ma'am Basma, shoutout po. Dito lang ako sa market sir. Isang araw, Ay, sir. Pumunta dito ako dyan. nagtitinda ako Ayan. dito sir. Oo. Ah. Alam mo, sir, nag-ano po kami dun sa may Victory Liners. Dun po kami Oo. malapit na gano'n nun. Victory Liners. Dun po Malalakad kami lang naman dun sir, malapit lang naman din. natulog. Isa kami dun sa Oo. nasulugan sir Ayan, dito sa guys. Baguio. Yung market. Talaga. Next, malay mo, sir, next time may maggaya ulit sa akin papuntang Baguio. Ikaw, ang dami kong kukontakin dyan sa Baguio. Di ba? Malay mo, sir. Sige sir. Salamat Oo. sir. Salamat sa suporta. Maraming salamat talaga sir. Opo, Thank always. you. God bless you sir. God Okay, bless ingat, you. sir. Thank you. Congratulations. Thank you. 5,000 ka na. Congrats. Salamat sir. I'm so happy. Ingat. Ayan, di ba? Si sir, guys, wala pa siyang 5,000 dati pero ngayon, ano na siya? Inaalagaan na lang niya yung kanyang ang tawag dito? Ang kanyang in-stream ads oras. Okay, pasalamatan ko muna guys sa lahat po ng mga ayan na si Vladimir guys, ang aking ang may-ari ng StreamYard, si Vladimir Broelo guys. Maraming salamat pong Broelo, Vladimir Broelo, salamat. Sa lahat po ng mga nandyan sa Facebook at saka YouTube ko guys, maraming salamat po. Pasalamatan ko muna si Ella Gutierrez, maraming salamat po sa iyong palipad na 20 million stars. Si Ma'am Aquarius, siyempre, 500 million stars. And si Ma'am Gonzales, ay si Sir Gonzales Datilos, yung umakyat kanina, meron po siya binigay na sa akin na 50 million stars. Salamat po. Si Jack Samson, meron po siyang 50 million stars. Maraming salamat din po sa iyo. And Sir Noel, salamat po sa 20 million stars. And si Jera June P. Paredes, meron po siyang 10 million stars. Maraming salamat po. At kay Sir Ma'am Gomez Jelly Ann, nagpalipad po siya ng 10 million stars. Kayo na po ang bahala sa kanila. Please po, pakimahal nyo po ang mga star senders ko. Sigurado po, magbabalik po yan. Okay? Yan po, si Broelo po. Siya po yung may-ari ng StreamYard na to kasi umihiram lang po ako sa kanya. Please, sana po supportan nyo rin po siya guys. Okay? Po Vladimir, thank you at sana supportan mo rin kung sino po yung magpa-follow sa'yo. I-follow back mo rin sila. Okay? Salamat at shoutout ko muna si Ma'am Luisa Yahona and Haiji. Mega shoutout Ma'am Jonaline Misahon. Mega shoutout po Ma'am Jonaline. Si Ma'am Maricar Baul. Mega shoutout po. Si Maricar Baul. Ben Manilin Gonzales. Mega shoutout Vladimir. Vladimir Broelo. Hello po sir. Hoping mapansin po, sabi niya. Ayan sir, Apong Vlad, may nagpapapansin daw sa iyo. Pakipansin mo daw sila. Ayan si Ma'am Vladimir, 5,000 po. Help po, sabi niya. Okay, sa lahat po ng mga nandyan guys, pakipollow niyo po yung star senders ko guys ha. Sa lahat po ng mga nasa Facebook at saka sa YouTube, kung sino man yung nasa YouTube, maraming salamat po at nakikinig po kayo dyan kahit hindi kayo nagko-comment. Maraming salamat po sa PG. Muli po guys, sino pong gusto mag-promote, akyat na kayo dito, nakapin po yung hagdan. Okay, Ma'am Tessie Balagon, mega shoutout Ma'am Tessie, Ma'am Yen, Manilin Gonzales, Vladimir Broelo, please help. Okay, thank you so much po sa Master Edward. Ito guys, ibaba ko ulit yung hagdan kung gusto niyo pong umakyat dito, i-promote niyo yung page niyo, i-promote niyo yung pangalan ng page mo, pangalan ng ano mo, okay? Tapos pwede kayo mag-shoutout, pwede, okay? Wala akong hagdan. Nandiyan po Ma'am Luisa. Etong hagdan na. Dali lang. Hagdan, ayan. Ibig sabihin mas malakas pala yung internet pag hapon, no? Hindi gabi. Ayan po. Ayan na po guys, hagdan. Ayan po. Eto, meron ako bisita. Siyempre, walang iba kundi si Boss Luis. Ayan, Hello Boss po, Luis. Sir Edward Laksina. Ayan. Buti na lang hindi mo binabaligtad yung pangalan mo. Okay na ngayon ha. Very good, very good. Okay po yan. Binalik ko na sa dati, sir. So, guys, pasuyo po ako sa bahay ni Ma'am Aquarius Agua at sa kanyang Facebook page na Jacob Vlogs. Ganun na rin po sa aking profile account, guys. So, maraming salamat. So, galing nga po ako kay Sir Edward. Siya po yung nagme-mentor sa lahat ng ginagawa ko. Siya po yung naging inspirasyon ko bilang isang vlogger. Ayan. Okay, salamat. Guys, si Luis kasi dati 400 lang to. Kaya natutuwa ako, naging
siya, naging 5,700 siya. Siyempre, nasa kanya, sipag at tiyaga niya eh. Kumbaga, nasa kamay niya kung paano niya ginawa yung 5,700. Ano ba yung ginawa mo, boss? Bakit naging ganun? Siyempre, sir, lagi ako nanonood sa'yo na ikaw yung naging inspirasyon ko ba, yung paano ka makisama sa mga viewers mo, yung gusto mo lahat sila is mapansin mo kung pwede lang. Pwede lang. So, ganun din yung ginagawa ko, sir. Oo, kumbaga parang Kaya siguro na mana-mana lang marami rin viewers na pumupunta sa akin. Wow, congrats. Yan ang gusto ko marinig. Puro positive, hindi puro negative. Sa lahat po ng mga negative thinking dyan na puro positive lang sasabihin nyo. Kung gusto nyo po mag-promote, wala pong problema. Hindi ko po ipagdadamot sa inyo yung promotion dito sa taas. Maraming salamat, Sir Edward. Maraming tao dito na umakyat. Puro sabi nila positive na marami daw nag-follow, marami daw nadagdagan sila. Sige. Pasuyo po ulit ako sa bahay ni Ma'am Aquarius Agua at sa kanyang Facebook page na Jacob Vlog. So, yun lang guys. Thank you. God bless and goodbye. Okay. Salamat, Sir Edward. Huwag ka muna bumaba. Okay guys, please po, paki-follow po. Huwag ka muna bumaba. Okay, papromote muna kita. Guys, paki-support po si Luis Delelis. Dati ano yan, baliktad yung pangalan niya pero ngayon okay na, maganda yung sinawa mo. Si Luis Delelis Kekegan. Ang hirap naman bigkasin ng mga pangalan nito. Pero especially, ang aking star senders po na nagbigay po ng 500, si Ma'am Aquarius Aqua. Please, paki-support po siya. I-click nyo lang po yung ano dyan, yung star senders nakalagay po dyan. I-click nyo yung pangalan niya. Sabihin nyo lang po from Edward Lacsina. And sigurado naman niya, Boss Luis, maraming pupunta dyan. Pag ganyan to. Kapag naka-live kasi, makikita mo dun yung mga nag-send ng stars. Sigurado yan. Maniwala ka sa akin, Boss Luis. Tested na yan. Okay, Boss Luis, salamat ha. Sir Edward. Salamat po. Boss Salamat. Ingat. Salamat Thank you po. din Salamat at nakilala ko si Ma'am Aquarius Aqua. Ingat. Pa-follow po sa kanyang page na Ay, nadali. Nawala ka. Yan. Ano pa kala niya? Jacob Vlog, sir. Jacob Vlog. Yung page ni Ma'am Aquarius. Jacob Vlogs. Hindi ko pa na-follow eh. Paano mo na lang sa akin. Jacob Vlogs. Cutified Day 1. Mega shoutout po sa YouTube channel ko. Salamat. Ayan, Sige po, sir. Baba na po muna ako. Salamat. Ingat. Thank you so much, Boss Luis. Nahiya pa si Boss Luis. Talagang, Boss Luis, huwag ka mahiya kapag maraming tao. Ma'am Berlita Gook. Shoutout po, Ma'am Berlita Gook. Salamat po, guys. Paki-follow po si pangalan to, si Ma'am Aquarius Aqua at saka si sa lahat po ng mga star senders ko dyan guys, baka magselo sila. Lahat po ng mga star senders ko na nakadyan po, pakiclick lang po yung mga pangalan nila and kayo na po ang bahala, okay? Especially ang aking may-ari ng StreamYard na to, si Vladimir Broelo. Okay, shoutout muna natin si Sir Jonas Tawakal. Road to 2,000 followers na po ako, sabi niya pa kay Jonas Tawakal. Kung gusto niyo mag-promote dito guys punta lang kayo dito sa baba, ay sa taas, mag-promote lang kayo, okay? Binaba ko yung hagdan, nakapin po sa baba, okay? Ma'am G Simpas, mega shoutout Ma'am G Simpas, salamat po. Si Ma'am G Simpas, si Ma'am Roselyn Fortunado Terna, mega shoutout po. Ma'am Makapagal Logs, mega shoutout po. Si Berlita Gook, sino pa ba yung mga nandito? Si Ma'am, ayun, salamat sir, welcome. Ma'am Basma, akit kayo dito, gusto nyo makit, i-click nyo lang po yung nakapin guys, okay? Dali lang, mainit. Ilagay natin ng electric fan, masyadong mainit dito sa kwarto. Ma'am Luisa, shoutout sa Ma'am Luisa, pa-promote po. Nakapin po yung hagdan. Ayan, salamat po Ma'am Cutify Jesus. Ayan, nagloloko to. Salamat Cutify Jesus. Salamat po. Ayan, nagpalipad siya sa aking YouTube channel, Cutify Day 1. Maraming salamat po Ma'am Cutify Day 1. Tama ba? Nagpalipad siya ng 7.29 sa, hindi ko alam kung magkano to. Pero salamat po, maraming salamat po. Ayan, nagka-earn din ako sa YouTube ko. Guys, sa lahat po ng mga nandyan po sa YouTube, please po connect nyo po si Ma'am Cutify Day 1 sa aking YouTube channel po, okay? Sa lahat po ng mga nandyan guys, sa lahat po ng mga nasa Facebook, pwede po kayong umakyat dito sa taas. Okay, para mag-promote. Boss Edison, are you still there? Ayan, si Boss Edison nandito na sa taas. Meron na akong kasama dito. Ayan, Boss Edison. Yes, gandang hapon.
Gandang hapon, muna, idol. diyan ka muna para may kasama ako. Magandang Sige, hapon. idol. Sigurado saan pupunta mo. May biyahe ka yata. Andito ako, Sige. sir, sa Diyan ka Shangri-La. muna. Magano ka muna. Shoutout ko na. Sige, sir. Sana Tingnan ko yung mga ano. Maganda yung Shangri-La. Nagkagagala na naman yung boss ko. Ayan. Hello, AP Nenen. Hello po. Shoutout sa'yo. Meleta Amor. Hello po. Shoutout sa'yo. Basma Abduk Kadir. Shoutout po sa'yo. Ayan na. Nasaan na? Naghang. Yun. Po. Lord Sir, salute. Thank you for everything. Sending star is not enough pero may application sa lahat. Thank you, thank you. Nagpalipad siya ng nagpalipad siya ng Mino. 70 million stars. Maraming salamat po Ma'am G Simpas. Maraming salamat po. Iyan po, always star senders ko po si Ma'am G Simpas. Okay, kayo na pong bahala. Please po, paki-connect at paki-follow po ang lahat po ng mga star senders po na nandiyan po sa live ko. Please po, paki-supportan po sila. Okay, sabihin niyo lang po from galing kayo po sa akin at siguradong magbabalik po mga yan. Okay, Ma'am G, maraming salamat po sa 70 million stars mo. Especially boss, meron tayong bisita. Papakilala muna natin ang ating Yes. bisita, walang iba kundi si Sir Jason. Jason, ito kilala ko si Sir Jason. Sir Jason, please. Salamat nakasali dito sa live show nyo, sir. Please solve me lang. Thank you. Ay, nahiya pa siya. Sige, mahiya pa si Sir. Si Sir, sige Sir, papakilala kita sa ating mga viewers dyan sa baba. Alam ko, kilala kita Sir, lagi ka nagko-comment sa akin. Okay, guys, lahat po ng mga nandyan po, pakipollow po si Sir Jason. Andali, tagalin muna natin itong nakaano sa taas. Si Jason De Los Santos Extrum. Kasi kilala ko din ito, matagal ko na rin kakilala to, saan lagi siya nagko-comment. Okay, pakipollow po si Sir Jason De Los Santos Extrum. Salamat po Sir Jason ha. Anytime pwede ka naman makita sa live ko, Sir. Salamat. Salamat po ulit sa pagpunta sa live ko at pag-akyat. Salamat. Okay, boss. Boss Edison? Yes. Sa lahat po ng nasa baba dyan, papalo na lang po. Edison Linggahan, Original Team Zombie. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you, thank you. At sa lahat ng Team Zombie, thank you sa lahat. Yes. Okay. Okay na ito. Diyan ka muna. Dito Wala lang akong ba? sawa. Dito lang ako. Sige. Master, salamat sa dalawang nagpalo sa akin ngayon. Nabalikan ko na kayo. Shoutout Ma'am Susan Baybado, Saraya Mayola. Congrats po sa inyo, sir. Congrats po na rin sa na-promote. Winifredo Gertus. Hi mga idol, resbakan po tayo sa lahat ng followers ni Idol Edward. Master Mix Vlog. Pugi ako pero mas pugi si Edward. Ayan. Angie Pipito. Hello sir, watching from Kuwait. Yes. Thank you Ma'am Angie. Emily Merry Christmas, Ripol. Reyes. Salamat po. Salamat. Pepito, shoutout Ma'am Emily, Ropelina, loading ako. Ayan, sino pa ba? Si Pipito, nasaan na si Ma'am Ma'am Pipito? Charlie Sally, pwede po kayong makikita sa taas guys ha. Huwag po kayong magpindot. Master, shoutout sa Master Kenny na Master. Akit ka dito. Argibil Kabudbud. Hello po idol. Ginaline Estrada, shout out sa iyo. Belma T. Andaya, hello po idol Mus. Roselyn Fortunado Terna, payaka po. Rob 2K followers. Sa lahat po na nandyan sa baba, payakap daw si Roselyn Fortunado Terna. Aileen Talado, shout out po sa iyo. Shout out Ma'am Yor, halika dito, magsamahan mo ako dito.
Ashley Marian Inserto. Hello po, sir. Ashley Marian. Sige. Mabilis. Pa-support po, Idol. Rolando Reyes Jr. Shout out sa iyo, Idol. LB Licaros. Shout out po, Idol. Ginaline Estrada. Thank you po, Idol. RJ Bell Kabudbod. Thank you, Idol. Berlita Gook. Shout out po. Merly Talusig. Shout out po, Ma Merly. Ashley. Nasa Sige. Ang dami oh. mabilis. Mabilis. Katupi Di Juan. Vicente Salvador Ramas. Pa-shout out po. Sir, paakyat. Sige po, akyat kayo. Meron dyan nakapin sa baba. Tri Provinciano Vlog. Shout out po. Mabit-bit Bautista. Paakyat naman Ludes. Meron po nakapin sa baba. Roslyn Fortunado Terna. Akyat sana ako kaso bagal talaga Nitludes. Kana Master Mix Vlog. Shout out po. Tri Provinciana Vlog. Aileen Talada Kabilo. Idol Aileen Talada Kabilo Nat Talado. Rolando Reyes. Idol, pa-promote po. Ako 10K mga idol. Sana matulungan niyo ako. Idol, para sa future ko po. Sa lahat po na nandiyan sa baba, follow niyo po Rolando Reyes. Shout out po sa inyong lahat. Idol, nawawala ba signal mo? Ako ba? Ako ba yung nawawala o ikaw? Dali, sandali. Ako yata, napuputol eh. Low. Sound check. Ako yung nag-off-cam na ako. Sige, narinig mo ako loud and clear. Okay na, di ba? Yes, Idol, narinig kita. Yes. Yes, narinig kita. Opo. Okay. Baka ako yung nagpuputol-putol. Sige, ako muna. Ako muna para hindi ka magpahinga ka muna ng konti. Okay? Guys, sa lahat po ng mga nandyan, shoutout ko muna lahat po ng mga gusto mag-promote. Akyat lang kayo dito, guys. Wala pong problema sa akin. Libre po ito. Wala pong bayad, ha? Okay, shoutout muna natin si Vicente Salvador Rama. Shoutout po kay Tri Provinciana Vlog. Mega shoutout po. Ayan, nandito si open camera po, Vicente. Please po, mag-open camera po kayo. Yan. Okay. Ma'am Susan Bebado, shoutout po kay Master, kay George Castro. Shout out. Si Idol Vicente. Ayan, si Sir Vicente. Please po, mag-promote ka ni Sir Vicente. From Zamboanga po. Mga Lods, gusto ko lang yung kasi nasa 700 followers pa lang po ako. Gusto ko sana na kahit 1K, maabot ako ng 1K. Please follow me. Sige. Vicente Salvador Rama. Sir? Sige po. Okay, sige sir. Medyo ka. Sige sir, ako na lang magpo-promote. Okay po, sa lahat po ng mga nandyan, please po, paki-follow po si Sir Vicente Salvador Rama. Meron po siyang 800 followers po. Ay, 700 pala, sorry. Pero di kakayanin ng sir, 1,000 ngayon kasi konti lang yung tao dito. Nasa 50 lang. Pero please po, paki-follow si Sir Vicente Salvador Rama po. Ulitin ko po, Vicente Salvador Rama. Maraming salamat po, Sir Vicente Salvador Rama. Paki-follow po siya, guys, ha? Okay? Sir Vicente, maraming salamat po. Thank you. Anytime pwede po makikita, ha? Okay, God bless, sir. Yan. O, siyempre, meron tayong bisita. Walang iba kundi si Boss Kicker Tomas. Kasi isa itong team from Bay. Wala kang tao. Labas sa mukha. O, dyan ka muna, Kicker, ha? Paunahin muna natin si Sir JR. Sir JR, promote ka na, Sir JR. Sir, Idol, pa-promote pala ako. Kahit tingin na lang po sa future. Salamat po mga idol. Support niyo po ako mga idol. 10K lang po. Thank you po mga idol. Okay, sige sir. Hindi mo lang umalis, sir, ha? Okay, medyo mahihayin pa to si Sir JR. Okay, sa lahat po ng mga nandyan po, pakipollow po si Sir JR Reyes. Ulitin ko po ang pangalan niya, JR Reyes. Ayan po ang kanyang pangalan. Pakipollow po sa kanyang Facebook page or Facebook profile na JR Reyes.
Sana Sir JR, kung mali pa lang bahay mo, ikaw muna mauna sa kanila para i-follow mo sila, okay? Salamat po Sir JR. Ingat, ingat. Ayan. Sir Next, Kikir, asan ka na? wala kang tao. Buksan mo yung Ma'am camera mo. Lorna, shoutout Ma'am Lorna. Aya, may shoutout Ma'am Aya, Aileen, Josephine Besenilo, hello po, paakyat po. Pwede kayong umakyat dito ha. Sir Elmer Abejon, na ba ba? Elmer Abejon, shoutout po all the way from Saudi Arabia, shoutout po. And si Motopose, kilala ko to, Motopose Cotabato, I watch you from Cotabato, mega shoutout po Ma'am Lorna, shoutout po Aya, ayan. Si Sir Jason De La Santos, Extrom, salamat din Sir Rea, pag-ugyat mo dito. Aileen, paano po ba makyat? I-click niyo po yung nakapin guys. Ito po, i-click niyo po itong ito. I-click niyo po yung StreamYard na binaba ko, akyat kayo dito sa taas para mag-open camera lang kayo dito. Okay guys, meron po kasama dito si Edison Linggahan. Meron po siyang 600 na siya ngayon. Yes. 600 plus na siya. Sana tulungan niyo akong makagraduate ng 100 million. Baka sakali kaya po hanggang ngayon. 100 million. Hindi kakayanin. Pero guys, pag-supportan niyo po si Edison Linggahan. Sigurado po ito guys, positive ang positive yung bibigay sa inyo to. Okay? Idol, paano po makyat? Idol, baba muna ako ha. Sa lahat po nandiyan sa baba, follow na lang po. Edison Linggahan, Team Zombie Original. Kay Sir Edward Laksina, thank you sa pagpakyat sa live niya. Thank you. I love you all. Sige na. Bye-bye. Salamat. Alam ko may Bye-bye. Ingat. Thank you, Idol. Bye-bye. Ayan. May sasabihin ka ba? Ay, sayang. Ma'am Merly Tulisig, mega shoutout po. At AP Nenen, hello po. Pwede na po kayong umakyat guys. Sa lahat po ng mga nandyan ha, wag niyo pong kakalimutan pag-i-follow po ang lahat po ng mga star senders ko na nagpalipad po ngayon. Thank you so much po sa inyo ha. Wag niyo kakalimutan ha, yung mga star sender dyan sa baba. Please, pakisuyo po sila ha. Okay. Ma'am Jack Alberio, mega shoutout po. Ma'am AP Nenen, hello, mahina po ang net ko, sabi niya. Ganun po ba? Mahina. Okay, sige po. Ma'am Medi Rose, mega shoutout Ma'am Medi Rose. Master, nandiyan ka pa Master. Gusto mo umakyat dito, umakyat ka lang. Ma'am Lorna Parangat, hello po, paakyat po boss. Sige po, akyat kayo. Sir Rolando Reyes Jr., pa-support po. Huwag nyo po, sabi niya, huwag nyo pong kalimutan ako, Idol Ronaldo B. Reyes Jr. Ayun ko, si Sir Ronaldo Reyes Jr., paki-follow din po guys, okay? Mabebet Bautista, mega shoutout po sa iyo, Ma'am Mabebet. Si Norsida Usman, mega shoutout po. And first time po, sabi niya, paano po ba umakyat? I-click niyo po yung nakapin, no? Kaya i-click niyo po itong binaba ko. Yung StreamYard na binaba ko, akyat po kayo dito sa taas, okay? Okay, ulitin ko po, akyat po kayo dito sa taas. Yan. Dali lang ilan yung tao sa YouTube ko kung ano nangyari. Master, ano pong balita dyan, Master? Ay, meron pa akong dalawa. Ay, wala. Sorry, walang jacket si Cutie. Ayan, may jacket ka na, Cutie. Ayan. Ayan, thank you so much sa 2 million dyan sa Facebook ko, ay sa YouTube ko na nakikinig po dyan. Salamat po sa inyo ha. Thank you. Kiker, kaway-kaway sa lahat. Ba't nawala, Kiker? Hindi ka na dito sa taas. Kiker. Ma'am Dora ako. Shoutout sa iyo, Ma'am Dora. Blessed day. Sir Edward, sabi niya. Joselito. Good PM po, Idol. Sabi naman ni Sir Joselito. Ma'am Eileen. Mega shoutout po, Ma'am Eileen. And Vilma Galvez. Mega shoutout po sa ating 52 million in the house. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay. Okay, akyat na kayo dito po. Paano kayo makaakyat diyan? Paano po kayo makakapag-promote? Akyat po kayo dito sa taas. Okay, Idol, pa-promote po, sabi niyo, Aileen Talada Cabello. Ayan, Bless Sunday po, Edward, sabi niya, patulong po, akyat po, sabi niya. Ayan, i-click niyo yung link na yan. Melody, click niyo yung StreamYard na yan. Papupunta kayo sa taas. Bumaltao LB. Mega shoutout po, Bumaltao LB. Salamat po sa ating 45 million in the house. Maraming salamat sa 45 million. Ma'am Alms Reseller. Akit lang po kayo dito, Ma'am Merly Talusig. Shoutout po sa iyo, Ma'am Josephine. Idol, paakyat po. Okay. I-click nyo lang po to ha. Ayan, may umakyat na. Si Boss Kicker. Ayan, Boss Kicker. Hello. Jay, magpo-promote ka pa ulit, Sir Jay? Sige, promote ko ulit. Sige,
Unahin muna natin si Boss J. Baka gusto niya mag-promote pa ulit. Sir J? Mamaya na lang po, Sige. boss. Naiyak ako eh. Oh, sige. Ayun lang. Okay, Boss Kiko. Mamaya pa ako, idol. Ayun. Sir Idol, okay na ako. Ayan. Promote May camera na ako. Anong kaya? Wag ka. Sige. Wag ka mahiya. Yan, sige. Sige, wag ko Sige, promote. Boss. Promote. Ano, Pangalan nahulog mo. na. Nahulog siya Ako ba, si sir? Boss GR. Sige, ako na. Ako na, Sir Idol. Sige. Okay na ako. Ngayon, good evening, good morning sa lahat. Masayang-masaya ako, nakakita ako sa live ni Sir Edward Daxina. Yan po ang aming master from Team Zombie. Salamat po sa lahat ng mga papalo po ako and support na rin. Ayan. Okay po. Sir Edward, dito lang ba ako? Sige, diyan muna. Okay po, sa lahat po ng mga nandyan po, please, pakipollow po si Kicker Tomas, ang Team Zombie dito na guys, very supportive to si Kicker Tomas. Puntahan nyo lang po ang kanyang bahay. Siyempre, meron tayong bagong pasok dito, si Ma'am Lynette. Abang nandiyan ka, Ma'am Lynette. Ma'am Lynette, please, open camera ka, Ma'am Lynette. Adorable, please. Yun. Open Lynette cam. Adorable. Yung gusto ko, mag-open cam kayo. Yeah. Sige, Ma'am Lynette. Napakagandang si Ma'am Lynette. Wala kang boses. Wala po kayong boses. Sige po, ma'am. Go ahead. Wala kayong boses, ma'am. Ilakasan nyo po yung boses sa volume nyo sa taas. Yung volume nyo sa taas, ilakasan nyo para marinig kayo. Iyo. Mahina po, ma'am. Mahina po. Hindi namin naririnig. Ma'am Roselyn, shoutout. Ma'am Ashley. Waray Vlog, shoutout po. Ayan, wala sa talaga. Okay, akyat po kayo dito guys. Mag-promote kayo habang may oras pa tayo guys. Okay. Akyat na kayo dito. Please, akyat kayo dito. Waray Vlog, shoutout. Ma'am Mabebet. Ma'am Soraya Mayola, Ma'am Lazy Eye Music, Mega. Akyat po kayo dito, i-click nyo po yung link diyan sa baba, yung nakapin. Ito na lang po ha. Ibababa ko yung hagdan. Akyat po kayo dito sa taas. Meron pa tayong 49 million sa 49 million Like ko po, sa Facebook. Lods. Rosalind Pornada. Sige. Ma'am Joy Martinez, akyat kayo dito ha. Abelina Yape Bonga. Bonga pala to. Shoutout po sa iyo, Ma'am Mabebet. Hingi pong hagdan. Ayan po, yung hagdan, yung naka-StreamYard. Dali lang type ko yung hagdan. Hagdan. Ayan po yung hagdan. Pa-promote naman po, Abilina Yabe, Bonga. Akyat po kayo, ma'am. Yan, yung hagdan, guys. Akyat po kayo dyan sa binaba ko. Pakyat po, Idol. Joy Martinez. Soraya Mayola, hello po, ma'am. Wala akong... nalaglag na, Lods. Pa-shoutout po. Yung nalaglag. Si Ma'am Ay, dito pa. Ito na si Pa-shoutout po, Abilina Yape Bonga. Shoutout po sa iyo, ma'am. Ayan. Paano po makyat? May bisita na tayo. Hi, good afternoon. Yan. Nakabalik. Narinig na? Isa muna tayo, ma'am, para lahat po mag-promote kayo. Okay? Isa muna tayo si Ma'am Lynette. Ma'am, sir. Lynette muna tayo, ma'am. Lynette muna tayo, ma'am. Lynette muna tayo, okay? Ma'am Lynette, tapos ikaw, ma'am, okay? Ma'am Aurelio, okay? Sige po, Ma'am Lynette, please. Hi. Good afternoon, everyone. Paki-follow naman po. Ito yung aking page is kahit ano. Sorry, hindi ako nakapagsulat ha. Kahit ano. Pero yung aking pangalan is ito. May magandang mababasa ba? Opo, Lynette. Lynette. Lynette Lantaw Adorable. Yan po yung aking Facebook. Paki-follow na lang po mga kalabs-labs. Ang tagal ko nang pumapasok pero thank you so much, nakapasok din. Yun. Okay. Yun. Paki-follow po si Ma'am Lynette Adorable at saka kay Ma'am Lynette. Ano yung sa gitna mo? Hindi ko mabasa yung gitna mo. Yung gitna ng middle name. Hayaan mo na, Lontaw yan. Basta importante, Okay, adorable. Sige, ma'am. Kasi isa pang naka-full yung promote aking... para ma-promote.
Good afternoon, Sige po. everyone. Paki-follow po, Lynette Adorable. Okay, thank you so much. Ma'am Lynette, Yeah. maraming salamat po sa pag-akyat dito. Ma'am Lynette Adorable. Please pakipalo po si Lynette Adorable. Thank you so much, Ma'am Lynette. Thank you so Anytime much, pwede ko everyone. Thank you so much, everyone. It's my pleasure to here in your studio, guys. Thank you, thank you, thank you. It's a big studio for everybody. Thank you so much. Yeah, always Bye. welcome, ma'am. Thank you, thank you. Ingat. Thank you. Hello Ayan, po, pinapana sir. kita, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am Pa-promote po, sir. Lynette. Okay na, ma'am. Sige po, kayo na po, ma'am. Ako po, Sige po. ako po mag-promote po sa aking account, sir. Thank you, nakakita ako sa ano nyo po. Tagal-tagal ko nang naantay to. So, ito po yung ano ko sa account sa Abilina Yapi Bongga po. So, Hindi po yun makita, ma'am. Ayan po. Yeah. Abilina Okay. Yapi Bongga po. Salamat po. Thank you very much po. Okay. Okay po, pakipalo po si Ma'am Abilina Yape Bonga. Okay, ulitin ko po. Abilina Bonga. Yape Bonga. Maraming Abilina salamat po sa Yape pag-akyat. Bonga. Abilina. Ingat. Okay, thank you po. Next tayo, next. Para mabilisan tayo. Siyempre, si Ma'am. Ano ba na to? Si Ma'am Melody Rose. Ma'am Lady Rose, open camera ka. Yes Open po. camera. Sige, Ma'am. Napakaganda si Ma'am Melody Rose. Go ahead, ma'am. Promote ka na. Po, pakipalo po ako. Baguhan po ako. Melody Rose Ulagya Ordanel po. Opo. Salamat Si po. Ma'am, oh. Sige, Ma'am, ako nabala sa'yo, Ma'am. Please po, pakipalo po si Ma'am Melody Rose Olagir or Daniel. Maraming salamat po, Ma'am Melody. Melody Rose Olagir or Daniel. Yeah. Nagtakap? Oo, naglalag siya, sir. Oh, sige, Ma'am. Salamat po, Ma'am Melody. Thank you po. Ayan. Thank you. Ingat ha. Yan. Next Yo. tayo. Alms Rhea. Ay, ito po si Alms. Next tayo, guys. Shoutout po sa inyo mga nasa sa baba. Shoutout Team po, Abuy. shoutout. Ma'am Alms Resel. Please po. Go ahead, ma'am. Thank you pala sa mga followers na pa-promote naman dyan. Alak 5K. Nasinaw ko yung mga hindi talaga. Yung mga artist. Kaya pa si Ma'am. Kaya si Ma'am. Okay. Okay po sa lahat po ng mga nandyan. Tricia, Krisa, mega shoutout sa iyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa pagpunta sa YouTube. Support po Team Bingo Warriors, sabi niya. Maraming salamat po kay Mami Gina. Sa lahat po ng mga nasa YouTube at saka Facebook. Salamat po. Okay, guys, pakipromote ko po si Ma'am Alms Resel po. Medyo bago pa lang po siya. Nahiya pa po sa camera. Kaya po, ako na po bahala mag-promote. Ma'am Alms Resel po. Please, follow po si Ma'am. Alms Resel. Salamat. Resel, maraming salamat po sa pag-akyat. Thank you so much. Next. Hello. Okay, akit po si Ma'am Eileen. Please po, Ma'am Eileen, kayo na po ang susunod. So, idol, nakapasok din kasi hindi ako marunong pumasok, buti nakapasok. Gio? Ngayon naman Go ahead, ma'am. nakapasok. Yes, idol, pa-promote naman po. Go ahead, Hello. ma'am. Eileen. Sige po. Follow naman po, Aileen Talyada Cabello. Mayayain po ako ngayon ako nakapasok sa Ay, wala pong yaya dito. kaya nga, natututo na. Opo, ma'am. Paano kaya po kalimbawa, ma'am, ito, dumami yung followers mo, dumami yung viewers mo kapag nag-live ka. Baka mataranta ka, hindi mo alam kung ano gagawin mo. Pag ganito, ma'am, alerto ka. Okay, ulitin ko po. Follow po si Ma'am Eileen Talada Gabelo po. Eileen Talada Gabelo. Kung bago pa lang po kayo, guys, Ma'am Eileen, pumalit pa lang yung bahay mo, nasa 200, 300, 400. Kayo po bahala. Kayo po mauna, mas magandang i-follow nyo po yung iba para magpa-follow back sa inyo. Okay, maraming salamat po, Ma'am Eileen Talada Gabelo sa pag-akyat. Ingat po, ma'am. Thank you po. Anytime pwede ka umakyat, hindi lang itong isang beses, maraming beses po ay pwede umakyat. Okay, thank you po.
Next. At siyempre, ito yung kabalan ko. Walang iba kundi si Ma'am Dora. Walang iba kundi si Ma'am Dora. Ako. Ma'am Dora, Hello please. po. Good afternoon. Hello, Sir Thomas. Ayan, Shoutout nagising po, ako. Lodi Shoutout po. Dora. Magandang hapon po sa bawat isa. Pasupport po. Dora ako, more on live selling po ako. Yung page po namin. Pasupport na lang po para po sa lahat. Kapag nandun po kayo, shoutout ko po kayo para po yung mga ibang buyer namin ma-follow din po. Tulong-tulong lang po tayo para tumaas po ang ating mga followers po. At salamat po, Sir Edward. Good luck po sa lahat and God bless. Okay, ulitin ko po. Gawin baba. Promote kita. Sa lahat po ng mga sa YouTube channel ko, maraming salamat po kay Ma'am Gina Lacman, mga Bingo Warriors. Maraming salamat po sa pasugod nyo. Especially sa aking YouTube channel at saka Facebook. Nakakombine kasi ito yan. Naka-live po tayo ngayon sa YouTube. Nakikita kayo sa YouTube at nakikita rin po kayo sa aking Facebook channel. Okay? Kaya nga, Sir Lod, sa dami ko. Paki-promote po at Hey, support Idol. po si Ma'am Dora. Ako, ang aking kabalan po ito. Kabalan po. Support niyo po siya. Okay? Maraming salamat po, Ma'am Dora, ako sa pag-akyat. Salamat po. Ingat. Bless po. Okay, Thank you, very Ma'am much, Dora. Ma'am Dora, ako sa pag-akyat. Ayan. Sabi na ba, ina-akyat ko ulit? Ayan. Okay, Ma'am Hello po, Dora. sir. Ano pang bala, Ma'am? Hapon. Siya nang next natin si dali lang ha, isa-isa muna tayo para hindi tayo nagguluhan sa taas. Ulitan natin si Ma'am. Sino to? Si Ma'am Roselyn Fortunado. Please po. Fortunado, tema. Ma'am Gina Magandang Lacman. hapon, May shoutout Ma'am Gina Lacman from YouTube channel. Sige po, Ma'am Roselyn. Hello guys. Pa-support naman po Road to 2K followers. Tiyakan lang po tayo reels to reels po. Lalo na sa mga baguhan dyan, nakagaya ko. Yo. Thank you po. Okay. O, sa lahat po ng Ma'am Gina Lacman, maraming salamat po sa pasugod sa mga Bingo Warriors. Maraming salamat sa aking YouTube channel. Thank you so much. Okay, sa lahat po ng mga nandito po guys, please po. Bababa na po ako. Sakit lang po, Ma'am. Ma'am Roselyn Fortunado, Terna, Nado. para isa na tayo para mag dito. Okay. Ma'am Roselyn Salamat. Fortunado, salamat Terna. po sa pag-akyat. Okay. Thank you po. Salamat po, Ma'am. Thank you po. Salamat, Ma'am. Ma'am Roselyn, salamat po, Mama. Thank you. Isa-isa tayo, Thank guys, you, para Ma'am hindi tayo Fortunado. Nawala si Ma'am, yung isa. Ay, Sige Idol. po, Ma'am. Sorry. Sige po, Ma'am. Promote ka na, Ma'am. Idol, pa-promote ulit. Kakauwi ko lang galing tindahan eh. Josephine Basilio po. Idol, hindi kita ma-message. Tandaan mo ako. Busy po yan si Sir Edward. Ito pong pangalan ko, Ma'am. Edward Laxing sa Facebook. Ano lang po ako, message nyo lang po ako. Nung mag-ausap tayo, nag-message ako, hindi kita ma-message. Hindi niyo ako ma-message. Opo. Dali lang po, Ma. Natabunan po siguro ang Hindi message. niyo ako ma-message. Lahat ng mga viewers ko sa nami-message ako, Ma'am, sa Facebook. Opo nga eh, bakit nga hindi? Nung natandaan mo yung mag-ausap tayo, nasa tindahan ako. Opo. Opo, Idol, hindi kita ma-message. I-message mo Idol, ko sa paano personal na lang message. ulit? Pa-promote na lang po ulit. Yon, sige Para po. madagdagan po ang ating Si Lodi Josephine Josephine Basilio. Basilio po, papalo na lang po. Okay. Salamat po. Okay, Ma'am Josephine, PM mo na lang ako, Ma'am. PM mo na lang ako sa Laksina Edward. Okay, yun ang personal account ko, Laksina Edward. Okay. Please po, pakipollow Okay, si Ma'am salamat. Josephine Basilio. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Nasalino. Okay. Bye po. Thank you po. Next. Para lahat may maakyat dito na iba. Next. Ma'am Gina Lacman, okay na po lahat. May jacket na po lahat ng mga team Bingo Warrior. Maraming salamat po sa pasugod nyo. Thank you so much po sa lahat ng mga team Thank you po. Bingo Warriors sa YouTube channel. Thank you. Thank you very much po. Next, Ma'am Jessel, please. Sir. Magandang umaga po dito. Magandang hapon po dyan sa Pinas. Masaya po ako, sir. Meron na akong invite ni Meta para sa Star. Congrats. Thank you po. Thank you po sa support. Maraming salamat po at talagang naabot ko ito. Set up na lang po ang kinakailangan.
Maraming salamat, sir. Sige ma'am, promote ka ma'am. Promote na po. Masaya lang po kasi ako kasi lahat naman po ito hinahangad ng mga bagong content creator na ma-set up ulit, di ba, lahat ng mga tools. Saka isa po ang Star. Kaya nagpapasalamat po ako kay Edward Daxinia, Sir Baculaw, sa inyong suporta po sa mga katulad naming mga baguhan. Talagang yung appreciation po namin, talagang super po ang pagpapasalamat namin. At meron pong mga katulad ninyo, di ba po, sa mga ganitong pagkakataon. Kaya ako po ay si Jaisel Baraka, nagpapasalamat po sa inyo at pinopromote ko po ang aking sana po tulungan nyo din po ako para dumami din po ang mga followers ko. Maraming salamat, sir. Jaisel, alam mo naman, always nandiyan lang ako. Kapag may mga katanungan ka, pag hindi ko nasasagot, alam mo na. Kasi sobrang dami talaga naman nagbi-message sa akin, hindi ko masagot. Pero nasagot ko pa rin. No, Mary. Yes, thank you. Congratulations, Ma'am Jaisel, sa magandang Congratulations. stars mo. Salamat, Ma'am Jaisel. Ingat. Congratulations, ma'am. Salamat sa magandang balita mo. God bless. God bless po pala. Thank you Ma'am po. Jaisel. Ayan. Binabakan na kita, Ma'am Jaisel, para makit yung iba. Thank you. Maraming salamat, Ma'am Jaisel. Congratulations sa maganda mong balita, stars. Boss Francisco, Ma'am Gina Lakman, maraming salamat po, Ma'am Gina Lakman. Kung nandiyan po kayo, nakikinig po kayo sa mga Cyril, sandali lang Ma'am Sir Noel, salamat po sa palipad mo na stars dyan, 10 million stars, salamat po. Yon, 10 million Shoutout stars. ko muna. Shoutout ko muna yung mga sa YouTube channel ko ang tawag nito, Kicker, kasi nandito tayo sa YouTube at saka Facebook ko kasi yung YouTube ko kasi medyo matagal na kasing hindi nagla-live kaya medyo natingga siya kasi nga hindi ko alam baka ma-demonetize na kasi nahina na kasi yung kanyang watch hour. Shoutout ko muna sa Facebook ko, guys, si Yours Castro nandiyan, si Master, siyempre, si Ma'am Gina Lakman. Maraming salamat po sa Gina Lakman sa sa mga team Bingo Warriors, si Iha Krisa, mega shoutout po, Ma'am Sairdilia Vlog, mega shoutout po. Si Krisa, sino pa may mga nandito? Si Krisa, si Marites Bornejo, si sino ba? Okay, paulit-ulit yung mga pangalan. Okay, si Mary, si Rose Ann Vlogs. Maraming salamat po, Rose Ann Vlogs. Si Gina Lakman nandiyan siyempre. Si Master Mix Vlog, si Master to si Master to si Mix. Si Master din pala. Shoutout sa iyo, Master. Thank you kay Cinderella Vlogs. Maraming salamat po sa inyo. Lahat po kayo diyan nasa Facebook ay YouTube ko, binigyan ko na kayo ng jacket na kulay blue lahat. Para lahat po kayo may blue jacket. Alam niyo naman ako si Lumina Rebellion mo, di ba? Kaya guys, maraming po sa support sa Facebook at saka YouTube guys. Thank you. Okay, back to tayo? Back to promotion tayo sa ating Facebook. Next. Okay. Promote na tayo. Master, follow each everyone and share drills. Sabi naman ni Master Ryan, si Mylene Liago Beltran, hello po. Ma'am Susan Ramos Torres, mega shoutout. Ma'am Teresita Piong Escadre, tama po ba ang pangalan mo? And si Ma'am, si Yours Castro, nandiyan nga sa YouTube channel ko. Thank you, Yours, sa diyan ka muna magtambay, Yours, para madagdagan yung aking watch hour kasi bagsak na yung watch hour ko dyan sa YouTube channel. Ma'am Hana Megote, maraming salamat po. Shout out sa iyo, Ma'am, from Taytay Rizal. Maraming salamat. Pwede po kayong umakyat dito sa taas abang may time pa po tayo, guys. At mamaya-maya po mag-end na po tayo, okay? Hindi po ako matagal mag-live dito sa aking mamaya magla-live ako ulit mamayang 6 PM or 6:30. Siyempre wala na tayong live ng panggabi kasi ang priority ko diyan yung mga Team Zombie para po ma-monetize sila agad. Siyempre sa mga Team Zombie diyan, shout out sa inyo lahat. Sila actually marami po sila. Ayoko mag-shout out ng isa-isa kasi baka makalimutan ko, baka may magtampo, mahirap na. Kaya gusto ko po lahat na pangkalahatan na, okay? Boss Francisco, gusto mo umakyat? Sir Jack, kung gusto mong umakyat dito, Sir Jack, mag-promote ka dito. Ayun si Alzarte Kare, mega shoutout sa aking YouTube channel. Salamat Alzarte. Long time no see. Nandito na ako ngayon sa mundo ng Facebook. Ayan, promote ko kayong lahat. Kung gusto niyo pong umakyat dito, sabihin niyo lang po, akyat kayo dito. Ma'am Berlita Gook, maraming salamat Ma'am Berlita Gook. Sin pa ba? Sige, may ba ba? Si Francisco Manalo Mamangon, ayan. Pa-support po sa buong Team Zombie, Master Edward Laksina, sabi niya man ni Sir Francisco, siyempre. Akyat na kayo dito, guys.
At siyempre, meron akong kasama dito, walang iba kundi ang ating kasama si Macho Dancer, walang iba si Kiker. Okay, Macho Shoutout Dancer po yan, sa guys. lahat. Pakimine po si Kiker Tomas. Mine po. Kaso pagalitan tayo ng asawa niya. Ay, Ma'am Naiya ka. Ma'am Cheryl, shoutout Ma'am Cheryl, parehas kami nakasando pa mo. Ano lang kami guys, ordinaryong tao lang po kami, hindi po kami Ayun. yaman ha. Cheryl, salamat Ma'am Cheryl, Master, siyempre pwede bang umakyat? Oo naman Master, ikaw naman talaga. Pwede po bang Kaya nga, umakyat? inaanap ko si Master, kanina ko pa inaanap eh. Nasa YouTube, si Master ang bahala na sa YouTube, Lods Edward. Oo. Si Master na Sabi niya, magte-take over niyan. Master, baka naman. Master, gawin mo ng 100,000 yung followers ko sa kabila, para may silver Yun. button na ako. Siyempre lahat tayo magkakaroon. Yun. Siyempre natin to as 'di ba tayong lahat, 'di ba? Kaya kasi ni-share ko yung followers ko dito sa Facebook. Ma'am Dora, maraming salamat Ma'am Dora. Ayan, Yan, shout out Ma'am Dora. Randy Ponce. Yung asawa niya. Sir, shout out sa iyo sa asawa po ni Dora ako, si Randy Ponce. Tama po ba, asawa mo? Ayan, si Master, click niyo po yung naka-pin and good. Akyat po kayo. Asarte, salamat. Musta long time no see. Asarte, Kare, Kir. Tama po ba? Evelyn. Ma'am Evelyn, may ka-shoutout Lilang. Ayan, Shoutout Master, po. hinihilo po. Sabi niya. Maraming salamat po sa inyo ha. O Master, wala ka bang sasabihin dyan, Kiker? Si Lord Cheryl, wow, shoutout po bossy. Hello Sir King Thomas. Master, pwede po makyat. Oh, Master, kanina pa nandiyan po yung ano natin, hagdan. Pwede po kayong makyat. Wala pong bawal dito, guys. Wala pong bawal. Kaya kung Ikaw pa, sa Master. ibang content kung sa ibang content creator ng mga sikat alam niyo na mga sikat, hindi ko na sasabihin yung mga pangalan nila, kayong banggitin. Kaya doon hindi kayo maakyat doon kasi hindi ka kaya isa-isa doon, talagang hindi kayo aakyatin doon kung hindi ka sikat, kung hindi malaking followers mo doon, hindi ka aakyatin doon. Maniwala kayo sa akin. Alam niyo ba ang technique diyan? Kapag umakyat yung isang content creator na malaking followers, iakyat nila yan. Pero kung nasa 200, 300, 400, hindi kayo aakyat. Real talk lang po yun ha. Totoo po yung sinasabi ko sa inyo. Wala po sabi. Hindi ako naninira dito ha. Totoo po yung sinasabi ko sa inyo lahat. Okay? Totoo yan ha. Totoo po. Tama ba? Totoo po. Pero totoo, kapag Sir Edward, ka ng 20,000 star, 3,000 daw ko naman, sigurado akyatin ka nila. Ganun yun. Hindi ako naninira. Totoo lang to talaga. Totoo to. Kaya dito po lahat, open po ako dito. Kahit maliit man yung followers mo, kahit 200, 300, 400, 100, akyat kayo dito para ma-promote kayo. Okay? Wala po akong pinipili sa inyo. Ilang beses ko na pong sinabi sa inyo, wala po akong pinipili dito sa taas. Akyat po kayo dito, wag po kayo mahiya. Kung isa po kayo isang content creator po dito sa taas at isa kayong vlogger, wag po kayo mahiya. Kasi ipakita niyo po kung anong meron niyo. Maulan hapon sa inyo lahat, sabi ni Sir Noel. Sir Noel, maraming salamat po Sir Noel, Boss Francisco. Thank you. Ayan, ikaw na mag-share. Ikaw na mag-shoutout para medyo masanay ka na ng pag-shoutout mo dyan, Mas. Salamat, Sir. Papalo po sa inyo lahat. Teresita Pyong, Egarde, Francisco Malalo Mamangon, hindi pa ako makakit. Oh, Lods, may hagdan tayo dyan. Ikaw nang bahala dyan. Para may kasama kami rito. Master, click nyo po naka-pin. Master, ikaw, bakit tayo mamakya? Hindi. Sir Edward, yan ang bahala sa YouTube. Ito si Crispin. Hello, Evelyn Palarca. Ito si Papa Crispin na nasa YouTube siya. Si Crispin Gomez. Ayan. Salamat sa subscribe mo na ako, Crispin. Baka sakaling ikaw yung pang 100 silvers buttons ko diyan sa Iyo, baka naman. O, di ba? O, sige. Shoutout sa iyo, Sir Crispin. O, sige. Hi mga idol. Emma de los Santos. Hi sa iyo. Kasi ma-promote Idol Kicker. Sa mga nandiyan po sa baba, si Lodiga Francisco Manalo Mamangon, pa-support po and follow. Team Zombie po yan. From yours truly, nandiyan po ang aming Master Sir Edward Laksina. Founder po ng Team Zombie. Sabi ni Yours Castro, sabi ni Yours Castro, watching lang ako. Dito lang ako, nagugas ng kaldero. Sana all may kaldero. Yours Castro, salamat sa pagbukas mo ng kaldero dyan. Lodios, kailangan malinis yan, ha? Master, watch na lang po ko reels ko. Kaka-upload lang ngayon. Thank you.
Tama ka, sir. Bait naman. Talagang totoo po, sir. Maganda nga dito sa channel mo, sir. Is tanggap. Bala. Yun, Soraya Mayola. Totoo po yun, ma'am. Salamat po, Ma'am Kaya, Soraya, sa feedback mo. Thank you so kaya much. sobrang nagpapasalamat kami kaya Sir Edward at nandyan siya. Hindi siya tumitingin kung ano ang ano ng bahay mo or sino pa man. Basta i-welcome ka niya, wide open. Hello everyone, mga ka-Lords. Josie, hello. Yes, agree 100% Team Edward and legit na support sa baguhan content creator. Francisco, promote po, sir, ng reels ko. Thank you. Idol, LB, akit ka dito, ma'am. Pwede po umakyat po dito para makapag-promote ng page niyo po. Salamat po, Alex Pinaradondo. Sir, thank you. Pa-promote na lang din po, sir. Soraya Mayola. Ma'am, pwede po kayong umakyat dito. Welcome po ni Sir Edward. Watching lang po, Teresita Pyong. Hi po sa inyo. Noel, labas po muna ako, Sir Edward. Lakas po ng ulan sa akin binabagi. Malakas din daw ulan doon, sir. Oo nga. Sana. Dito, pero ngayon wala na kasing ulan ngayon. Wala nang ulan ngayon sa Tarlac. Ingat. Hindi ko lang alam sa ibang lugar. Okay. Ingat po kayo sa salamat labas. po sa ating 40 million. Salamat po sa inyo lahat. 40 million. Thank you. Okay. Sana follow po, Sino pa ba Teresita nandyan? Pyong Ecaldre. Paano po umakyat, sir? Daming panginiban si Pilyo. Yung hagdan po dyan, ma'am, pa-click na lang, sir. Meron po tayo hagdan. Welcome po kayo. Shoutout po, sir, Balingasan, Misamis, Oriental. Please follow my reels. Thanks. Josie Bula Labadan, Dulangon. Ma'am, pwede po kayo umakyat dito. Nandiyan po yung hagdan, nakapin, at makapag-promote po kayo. Okay. Hello, Sir Edward, sige, sa mga viewers. Sige. Sige, sir. Ayun pa ba? Sir Edward. Ayun pa ba? Baka hindi ka na umiiyak. Naduduling ako. Sige, Kasama ako muna. sa YouTube eh. Sige, ako muna. Si Daming Banginiban na may kasyara to, paano umakyat? I-click nyo po yung nakapin po dyan sa baba. I-click nyo yun, mapupunta kayo sa taas. Mapupunta po kayo sa heaven. Nandito po kami ngayon sa heaven. Kasama ko si Kiker. Azarte Kare, shout out sa'yo, Alzarte. Kilala ko to si Azarte. Maraming salamat sa YouTube channel ko. Nandiyan po sila, no? Nandiyan silang yung mga Team Bingo. Ayan, salamat po mga kay Gina Lakman. Kay Josie Bula. May ka-shoutout po kay Josie Bula. Balinsagag, Misamis Oriental. May ka-shoutout po sa inyo. Edison Aguayon. Maraming salamat po, Sir Edison. Salamat. Master, hindi ako maakyat. Masakit ang pakiramdam ko. Sige. No problem. Daming panganiban. Hindi po ako maakyat, sabi niya. Okay, sige, Sir Francisco, hindi ako maakyat. Live ngayon, Idol Kiker. Okay, sige. Hindi ka na team ... Kiker. Ano ka na daw? Hindi ka na daw team ... Nasa taas ka na eh. Shoutout kay Tulugang bata. Oo. Si Ma'am Maria Gemma. Ma'am Maria Gemma, sir. Shoutout po from maraming salamat po Ma'am Maria Gemma sa pagpasok sa live ko. Thank you so much. Especially sa nandiyan sa Facebook, YouTube channel ko. Ano lang tayo, 2 hours lang tayo, ha? Pero pa tayong 30 minutes. Shoutout po sa inyo sa YouTube and Facebook. Nandiyan si Yours at saka si Ma'am Mano. Nandiyan sila sa YouTube channel ko. Ayan, shoutout sa iyo, Lodi Yours. Ma'am Levi Luna. Akyat na kayo dito, guys. Akyat na kayo. Sandali lang, i-share ko nga to sa ano ko. Ayan. Sandali lang. Sige, ikaw muna, Kiker. Yon, Sir Idol po, ako makakyat. Daming panganiban sa video. Ma'am, nandiyan po yun, sir. Nandiyan po yung hagdan. Pakiclick po. Dito siya makakyat, Sir Edward. Shoutout po, sir, from Libya. Oy, Edison Aguayon. Shoutout po sa mga taga Libya and enjoy for thanks for watching po sa live. Si ano po, Sir Edward, si daming panganiban si Pilyo, dito siya makakyat. Hello sa lahat ng viewers. Teresita Pyong Ikade. Hello po, ma'am. Sir Edward, shoutout po sa iyo. Maria Gemma Sapo. Hi po, Mama Maria. Levi Luna, hi po. Dora ako. Pa-announce po ulit, Sir Edward, yung live selling ko tomorrow. May live ako para ma-shoutout po at mapalo po kayo ng aming buyer. Please po, follow po. Yun. Sir Edward. Ayan. Next ako na next.
Kay Dora pa, shoutout po kay yours sa @kicker, sabi ni Ma'am Dora. Ayan, si Ma'am Dora ako. Yours, shoutout daw sa iyo, sabi ni Ma'am Dora, nasa Facebook siya. Especially si Sir Francisco Manalo Mamangon, meron daw siyang live mamaya, Sir Idol. Nandun ako, Sir Francisco. Nakikinig lang Nakaakyat ako sa kami doon. silent na ako doon. Nakikita kita. Puro ano ka doon. Kahit nasa salita ka ng salita. 'Di ba? Ang lakas makapagsalita ni Sir Francisco. Lakas. Ano siya? Pero kapag nasa dito sa akin, tayo lang si Sir pero Sir Francisco talaga. Andyan lang yan, palagi din andyan yung Sir La. Oo, alam ko naman si Sir Francisco. At basta doon lang ako, nakikinig lang ako, minsan dumadalaw lang ako, minsan hindi na ako nagpaparamdam. Kaya thank you Sir Francisco Hindi. Oo. Yon, Lodi Dora, okay na po yung schedule mo. Then, sige po, Francisco Manalo mga Teresita yung thank you Sir Edward, ingat. Edison Aquayon. Sir, akyat po kayo dito. Nandiyan po yung hagdan na nakapin po dyan habang hindi pa mag-end si Sir Edward. Pwede po kayong makyat dito para makapag-promote po sa page at habang may oras pa po tayo. Tama. Good afternoon po, Miano. Yun, hanggat may oras pa po. Miano Techel. May makyat. Si Ma'am Josie Dulangon. Sige po, Ma'am Josie. Hi po. Napakaganda namin. Sige po, ma'am. Go ahead. Good afternoon. Lahat ng followers ni Sir Ed. Sana i-follow nila yung reels ko. Shout out from Balingasag, Misamis Oriental. Wow, layo. Haggard ng Bisaya ka mo. Okay lang yan. Walang problema dito, ma'am. Kahit hagad tayo. Walang problema yan, ma'am. Sige po. Go ahead. So, sa tanan nga mga kaparihan ako bisdak, please follow my reels and react, comments, and gamay na lang para mag-abot ng 5,000 followers. So, please help me to promote sa uban nga mga ka-reels, mga moves. Dagan kayong salamat, Sir Ed. Kasi Welcome. kagabi nakaakyat Okay, ako. guys. Okay, sige po, promote kita, Ma'am Josie. Okay po, sa lahat po ng mga nandyan, mega shoutout po sa inyo lahat, Ma'am Lolita Lopez, at si Edison, si Ma'am Sherry, salamat. Venus Real Hub, mega shoutout po. And sa lahat po ng mga nandito, guys, please po, paki-follow po si Ma'am Josie Dulangon po. Nasa ibang lugar po to. Medyo malayo po siya, nasa Misamis Oriental po ba? Tama pa ba? Misamis Oriental? Sa Mindanao po ba? Yan, ang layo niya, Mindanao. guys. Please po, namasahe pa po siya dito, papunta dito. Namasahe po siya dito papuntang Tarlac. Pag sana po yung para hindi po masahe yung kanyang pamasahe, paki-follow po si Ma'am Josie Langon. Maraming salamat po, Ma'am Josie. Anytime pwede mo mag dito, Ma'am Josie. Ingat. Ingat And po, ma'am. Sir Ed. Ma'am, Ingat po kayo. Salamat. Next. Ma'am Venus. Mega shoutout, Ma'am Venus Real Hub. Mega shoutout po. Ayun, nandiyan na si Coco Andrea. Ma'am Coco Andrea. Long time no see. Yeah. Yes, shout out. Akit na kayo dito. Hello, guys, good afternoon. Pa-promote naman dyan. Norma Corpuswason. 30 minutes na lang ako, Ay guys. sa lahat na nandito. Opo. Albaladeo, Cheryl. Ma'am Cheryl, ayaw mag-promote. Meron pa tayong 30 Daming minutes. panganiban si Pilio. Pa-promote po ako, idol. Hindi to makakyat, Sir Edward. Ipopromote na lang natin. Sige guys, i-promote natin si Ma'am Eileen. Si Eileen ba? Si Eileen? Si Ma'am Daming Eileen. panganiban si Pilio. Hindi ko makita yung pangalan niya. Eileen Talada. Oh, nakita ko na. Eileen Talada Cabello. Hi Sir Edward, thank you so much po. Sa'yo lang po ako first time nakakyat. Ito ba? Ito ba yun? Please follow my profile account. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Eileen Toledo. Ayan, si Ma'am Josie. Yun. Shoutout po, Sir Ed. Welcome po. Ma'am Coco Andrea. Akyat ka na dito, Ma'am Coco Andrea. Ayaw mo mag-promote. Meron pa tayong 60 minutes. 30. Oy.
Thank you. Ma'am Coco, Lodi Coco. Nagpalipad po siya ng 100,000,000 tala. Okay, maraming salamat po sa iyong magandang binigay na pang brief. Ma'am Coco Andrea na 100 million stars. May brief na po akong susuot. Dahil basa na po ang mga Basa lahat. basa lahat. Kaya ewan ko ba kay yours, hindi ako binibigyan ng brief. Yours, ano nangyayari sa iyo? Lodi Hindi na yours, ako baka nag-type. naman. Hindi mo na ako binigyan ng ano ha. Ma'am Adriana Noble, mega shoutout sa iyo. Yung kilkili ko may team. Ma'am Adriana Hello, Noble, Sir Edward. shoutout. Pa-promote po. Ma'am Rita Christy, Lopez. hello, shoutout sa iyo. Ha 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 ha. Sabi ni Hirap talaga thank ako you sa so much. StreamYard. Ano daw? Shoutout. Edison Aquayon. Hirap daw siya, sir, sa StreamYard. Ay, ganun nga, mahirap. Pasensya ka na ha. Pero try mo lang. Malay mo makapasok ka sa StreamYard. Ako, data lang tong ginagamit ko. But, ibig sabihin, mas maganda yung hapon kung sa gabi. Kasi gabi, lagi akong naglo-loading, di ba, Boss Kikiar? Pag gabi. Hapon, hindi ako Yes. Yes po, yes po. Na lang, magandang oras na lang ako mag-live. Pero yung panggabi kasi mga team zone sila eh. Para, sila na mag-live. Naglalag ka pa nun, sir, naglalag ka pa. Oo, puro ako lag. Hindi ako nasa taas. Hindi ako nakakapag-shoutout. Ma'am G. Dizon, shoutout Ma'am G. Dizon. Salamat. Yun, si Lodi Jason. Parang ang tagal mong nawala, Lods G. Tapos ka na ba magbakasyon? Andyan lang yan siya. Nakikinig lang yan. Minsan nakikita ko siya. Wow! Pangdating ng brief, sabi na. Wala pang dating ng brief, sabi ni Yours Castro. Wala pa daw. Wala pang dating. Wala ba? O panganap mo muna ako dyan ng brief, yung may butas sa gitna. Pwede na yun, Yours. Shoutout po, Lods Christy Mariano. Shoutout, ma'am. Ha. Adriana Noble. Lods, akit ka dito. Hi, mga Lods. Gandang hapon po. G. Dizon. Maraming salamat po, Ma'am Eileen Talada Cabello. Nagpalipad po siya ng 10 million stars. Maraming salamat po, Ma'am Eileen Talada. Saan nyo na po yung si Ma'am Eileen Talada. Si Ma'am Eileen Talada, hindi daw maakyat to eh. Para niya, ako po yung kanina, nakyat si Ma'am Eileen. Ikaw talaga, Kiker, di natin nakita, nakakyat pala si Ma'am Eileen. Iba kasi yung nakyat nilang pangalan eh. Minsan nalilito ako eh. Maraming Sorry salamat na po, Ma'am agad. Eileen. Di ako. Akyat ka, Ma'am. Ito. Lods Cherry, lakit ka na po. Ayan. Silent Boss viewer Francisco, lang akyat ka si na Ma'am dito, G. Boss Francisco. Francisco Akyat Manalo. ka dito, akyat kayo. Ma'am Coco, akyat kayo. Meron pa tayong 30 at 27 minutes. Kasi mag-end na ako ng 30 minutes nito ay 2 hours. Lods G, akyat ka dito. Silent viewers lang po G, sabi niya. Hindi po kaya yung nga pala. nakapin. Sana all silent viewers G. Lods Adriana Noble, nababasa naman po. Pero mas maganda umakyat ka rito. Lods Francisco Manalo. Akyat ka na rin dito, Lods, para makapag-promote tayo tsaka sa palaro mo. Paano akyat? Bainisa Bulantakan. Nandyan po yung pin, inano na po ni Sir Edward, nasa baba. Paki-click na po yon. Salamat po sa mga star sender at lahat po yun alam nyo na. Alam nyo na kung anong gagawin. Si Christy Mariano, shoutout po, Lods. Sa YouTube. Salamat sa 3 million dyan sa Facebook, YouTube ko. Salamat sa Salamat po. Ay, si Turak. Sabi niya. Kiker, shoutout mo daw. Boss. Ay. Naglo-loading ka? Doon ako sa Sir Edward. Hindi. Okay lang. Shoutout po sa mga kabalin na taga Pampanga. Dora ako. Shoutout po sa kung nanonood kayo dyan. Enjoy po. Salamat po sa panonood. Tsaka sa YouTube. Sa mga YouTube po. Oo, tama. Sige. Yan. Hi! Good Siyempre, afternoon! Ayan na siya.
Kumusta Ma'am mga Adriana. idol? Ayan Hi, na. sir! Okay guys, Thank you sa pagpapaakyat. okay guys, mag-end na po kami. Maraming salamat po sa aming palatuntunan. Ay tapos na po kami. Bye na po. Thank you so much. Ano ba yan? Kung kailan Ano ba yan, nakaakyat? sir, ha? Kung kailan ako nakaakyat, saka ka naman mag-end. Pasaway ka talaga, sir. Ang aming isa sa pinakamagandang Papalipan sa'yo ng pambrit dyan. Kami-tami, oo nga, Ma'am Kami-tami, Merly, mega shoutout, Ma'am Venus Real Hub, maraming salamat po, by Niza, Shoutout po. Balantukan, mega shoutout po, Ma'am Flor, shoutout po, Ma'am Flor Team. Ayun, sa YouTube ko na, maraming salamat. I-follow nyo guys, kahit subscribe nyo na lang po yung aking channel, okay lang po. Basta gawin natin maging silver button yan, masayang-masaya na ako. Yun. May introduce Master, ako, baka friend ko. naman. Sige po, ma'am. Ano muna natin si Ma'am, si Ma'am Andriana. Ma'am Andriana, promote ka muna dyan. Nag-lipstick pa, Sir Edward, nag-lipstick. Hindi nag-lipstick. Mag-lipstick pa. Lipstick. Kapang-pangan talaga ako. Siyempre, hindi mawawala ang ating bigating. Pakilala ko muna to ha. Pakilala ko muna to lahat. So, ito guys, ang ating bigatin na nagbibigay ng mga lechon. Siguro bibigyan ito 100 lechon siguro to sa kasal. Kaya sa Baka naman. ating, okay, walang iba kundi Ma'am Coco, Andrea. O yan. Yo! Isa din sa pinakamagandang team zombie namin po. Amin pong ipinakikilala. Pamay na lang po. Ano yan? Pamay na lang po sa aming nagagandahang team zombie yan. Walang iba kundi si Dodi Coco Andrea at Dodi Adriana Noble. Pamay na lang po. Tatawa na naman. Mga bagong Bababa. tayo. Sir Edward, bababa na ako. Diyan na si Lodi Coco. Baka naman hindi na naman ako makarelate dyan. Hindi, huwag kang relate, huwag kang bababa. Meron pa tayo 23 minutes na lang tayo. Bababa ka ba? Tapusin mo natin to. 23 minutes Hindi. Sabi ko sir, andyan na si Coco, si Lodi Coco, baka na naman iba na naman matapik niyan. Ang aga-aga pa. Hindi naman kaya ng i-malo yan. Siyempre dapat dito yan. Seryoso yan si Ma'am Coco, na paano ka pag ganyan. Doon lang yan sa kabila mamayang gabi pa yan, babanat. May na po yung dalawa. Sabi ni Francisco Manalo Mamangon. O Lods, may na po. May yung dalawa. Hi, good afternoon. Wow, sana all. Dalawa din naman na dito sa taas. Dalawang mga... Hindi ako makapasok pero paranas din ng Star by Nessa Bulantakan. Sir Edward. Monica, mega shoutout Ma'am Monica and Vilma Proto Trinidad. Ayan, paranas po ng stars. Sinasabi ko po sa inyo, wag niyo po sabihin yung paranas ng stars. Okay? Wala pong problema yun. Basta malay mo, bisang kusa magbibigay po ng stars yan, ma'am. Okay? Salamat po sa lahat mga nandiyan. Nandiyan si Yours sa YouTube channel ko. Yours, salamat ha. Nagtambay ka dyan sa YouTube ko. Salamat Yours. Si Yakapin. Kami, ayan. Wait lang po niya. Stamp. Sir Edward, yung dalawang nagagandahang natin, sila naman. Ano pa siya? Litaw pa yung litaw pa yung ang tawag dito, yung parang injection nila sa ang tawag dito, sa may braso. Litaw dati nagpapalit ng injection yung dalawa niya, si Ma'am Coco. Grabe ba? Injection niya. Fresh, fresh from the bed ba? O ano? Hindi ko nakakaya masyadong Kaya lang, medyo ano ko kasi, yung kasama ko kasi, nakapang lipstick, makahanap nga ng lipstick dito. Iyo. Ikaw talaga, Lods Adriana, nag-lipstick ka pa kasi. Hi, Ma'am Coco Andrea. And mine Ma'am Coco Albaladejo Cherin. Hi, good afternoon. Wow, sana all. GMBM.
May na daw po, sabi Francisco Manalo. Hi, Team Zombie. Hi po. Kami Tami Marie. Wait lang. Standby si Venus. Ang Venus. lipstick na rin ako. Paket naman ako. Uy, Susan Baybado. Akyat po kayo. Hi, Lods. Shoutout sa nakakyat. Kay Lodi Edward. Aral Glory Conquer. Hi po sa'yo. Mine, Ma'am Coco. Albaladejo, Cherin. Ang gaganda naman nyo, ma'am. Wapo din po niya, sir. Ma'am Cheryl, wala na. Lashing na to. Yan po, magaganda lang po. Yan. Guwapo. Ma'am Cheryl, wala na. Papulahan na kami ni Ma'am Adriana dito ng lips, Ma'am Cheryl. Akyat ka na din. Ano ba yan? naman din yan si Ma'am Cyril. Hello sa inyong lahat. Blessed Sunday. Hello po, Leonor Vergara yung guy. Ang gaganda naman po. Bumalik na ako. Hi, good afternoon sa lahat. Sana all happy makakyat, Idol Edward. Ito. Shoutout muna natin si Ma'am Susan Baybado. Hello, Ma'am Joyce. Shoutout, Ma'am Joyce. Hello Salamat po. po sa pagpunta sa Glory. Salamat po. Ang tawag ko, Ma'am Merly. Asan na po si paakyatin niyo po yung kakilala niyo, mag-promote dito si pangalan to, si Venus Real Hub. Pwede po kayong umakyat dito, ma'am. Please po, makisuyo po ako sa inyo. Akyat na po kayo dito, ma'am. Kilala niyo po yung mga content creator dito sa taas. Jopel TV Vlog. Naka-lipstick daw yung dalawang zombie. Oo nga eh. Para maraming umakyat. Dali lang nga, iano ko sila. Para maraming umakyat. Sabi lang. Iano ko sila, highlight ko nga sila. Itig isa-isa. I-highlight ko Yun. kung gusto kong makita yung mga bili. Wait, isang Lagay natin ng... ko muna sa ng sir. Yo! Ay, wait. Parang iba yata ang mapuntahan nito. Nagkalat na sa lips ko. Baba. Sir Edward, baba na ako. Diyan na si Lodi Coco. Aba naman yan. Ito mga sabay-sabay lang tayo. Huwag ka magkalala. Mamaya na. Sana yung... Wala na, lalo nang gumanda. Magkalat pa ito mamaya. Lalo nang gumanda, naka-lipstick na. Venus. MJ. Pasok na, first time po. Mega shout out. Dapat kayo rin. Akyat kayo dito sa taas, guys. Mag-promote kayo, walang problema. Siyempre. Opo. Makapag-promote po. Nagpapaganda lang naman kami. See? Ipulahan tayo Ma'am Adriana. Sige. Wala nga akyat Ma'am Adriana. Ito naman si Ma'am Adriana. Yun, Yeah. Ayan. Ganda ng mga bisita ko, guys, ha? Ma'am Marilu, shout out, Ma'am Marilu. Tingnan ko lang, kung walang magpapalo sa amin mamaya, baka puro na unfollow. Pulang-pula. Sexy pa, Sir Edward. Hindi lang maganda, sexy pa. Ang mga team zombie namin po. Dadagdagan mo yung pagpula ng lips mo, ma. Naka-lipstick na, lalong gumaganda. Happy to see you, mga Lodi. Joyce Wars. Ang gaganda ng mga bisita ko, di ba? Ayan, from the ang way gaganda from naman. France, saka US. Ayan, di ba? Ay, hi po sa inyo. Tingnan ko lang kung sino hindi mag-aantay. Happy watching po from Pampanga, Japan. Ano pa po, Sir Lod? France. Salamat po. Thank you for viewing, watching sa YouTube at sa Facebook. Salamat po. Akit na dito ng Venus. Salamat po sa pagpunta kay. Ayan. Ayan. Sapi-sapi ba ako? Shoutout po sa lahat ng nasa baba at mga dumaan po dyan. Maraming salamat po at saka sa mga star sender po namin at mga nanonood sa YouTube. Lodi yours, nandyan po yan. Ang wala bang at sa Team Zombie. Magsisend pa ng mga star ni Sir Edward dyan pagka nag-lipstick pa kami niya. Sayang yung lipstick namin, hindi kayo magsisend ng ano. Parang lalong dumadami yung viewers nung naglabasan kayo. Kaya nga, sige na. Masaya dito kahit first time. Namin, tapos entertaining at welcome ka nila. Kami, Tami. Yes po, ma'am. Lalo kay Sir Edward. Wide open ka niya. Wide open ka niyang yayakapin. Sa batukan. Nawala yung akit kayo dito, mag-promote kayo dito, guys. Oo, mga Lods. Mga Lods, akit po kayo dito habang hindi pa in-end ni Sir Edward. Habang pula pa yung mga lips namin. Oh. Yeah.
Yan. Kaway-kaway po sa ano namin. Ayan, nagagandahan na. Mamaya, sa mukha na Team to, Song. magpupula-pula na nito. Sabi nga ni Lodge Francisco na to. Mangangon, naka-lipstick daw yung mga zombie. Oh, mamaya, ano na to, pag ano na to dito, yung pag ganon, kasi magiging zombie na. Yan, si Ma'am Emma. Shoutout Ma'am Emma. Arita. Talagyan ko din. Para shoutout. Oh, Shoutout pag po. ganon na yan, kasi mga zombie na yan, mga ganon. Yun, Sir Edward, si Lodge Linda Pat. Shoutout sa Ma'am Linda Pat. Linda Pat. Entertainer na Salamat Pat. Salamat po. Tapos mayroon pa dito. Kami Tami Maril, salamat Sisi, Venus Rilha. Misis na lakay. Ayaw niya umakyat. Lakay. Salamat. Miss. From Ayaw YouTube. niya umakyat. Salamat. Sa lahat po ng viewers at mga nakatambay dyan, ipinakilala po namin ang nagagandahang parte ng Mga Dracula na to. ang team, hindi ako makano, Team Zombie po. Si Andriana S. Noble. Oh, ay, Sumunod ay si Coco Andrea. Yan po ang mga Bakit may Lods? Ba't nilalagyan mo sa pisngi? Ayan. Kasi ano na to, mga Dracula, mga zombie na to. Yeah. Sana sila? Ayaw niya umakyat? Ay, ba't bumaba? Nalaglag si Sir Edward. Mrs. Nilakay. Tamsak Kapogi. Daan lang. Slips namin. Oy, salamat po. Salamat po. Makyat na kayo. Yan po ang nagagandahang Baka takot silang makyat dahil sa mga mukha na nagagandahang babae sa ano po. Ang ating Kiker, wag mong banggitin yung yung S. Bawal yun. Sige. Ayan po. Bahala na po kayo mag-mine. Sa nagagandahan po. Sila na po ang magte-take over. Hindi, nandiyan kayo. Ayan, may bago na idol in Oy, may nakaakyat. May bisita po. Welcome home. Feel at home. Thank you. Ano ba yun? Wala kang boses, Idol Edward. Nakamute Sir Edward, ka. wala kang boses. Sir. Nakamute ka. Nakamute ka, sir. Nandiyan talaga. Nakamute na ako. Sorry. Shoutout kay Ma'am Linda Pat. Maraming salamat Ma'am Linda Pat. Si Baby Linda Bell. Shoutout po. Na-distract sa inyong dalawa? Kasi ako nag-loading ako. Sir Lods, may bisita po. May bisita po ba? May bisita po tayo. Maganda ba to? Mga zombie na to. Joanne, please po, magpunta ka naman, mag-promote ka naman, Joanne. Hey, thank you. Feel at home, ma'am. Good afternoon po sa lahat. Salamat, nakakit ulit ako. Yo. Ay, Ma'am Sige Joanne, po, ma'am, go ahead. Anong nangyari sa balita mo? May nadagdagan ka po ba, Ma'am Joanne? Meron po. Dati po kasi nasa 1,000 plus na ako. Ngayon nasa 1,180 something. Yo. Wow. Ang dami na nag-follow. Congrats. Araw-araw naman po nadadagdagan 5, 6, ganun. I-follow nyo rin po ang Team Zombie, ha? Yes po. Yung Actually, nakakakot po ako sa Team Zombie before. Naalala kita. Pangalan ito guys, please pakisupport po si Ma'am Bantike, Joanne, especially nandito po sa taas si Coco Andrea, si Ma'am Andreana S. Noble, at walang iba ang ating macho dancer, walang iba kundi si Kiker Thomas. Ayan ang ating macho dancer talaga, sir. Sige. Kasi paras kami nakasando ngayon dahil meron kaming show mamaya sa aming variety show. Shoutout po kay Ma'am Les. Puro tayo nakasando nito. Arnita, shoutout kay Sir Mark. Hello. Ma'am Joanne.
Maraming salamat po sa iyong pag-akyat, Ma'am Joanna. Thank you so much. Sir, thank you po. Maraming salamat, Salamat Ma'am po. Joanna. Salamat po umakyat. Mga follow nyo pa ako. Maraming pong salamat. Thank you. God bless po sa inyo lahat. Ingat. Sa susunod Thank you ma'am, po. pag Ingat po, mag-lipstick ka na din. Di ko nga po akalain na naman nakakit. Mag-lipstick ka na. Kasi na tawag rito. Katapos ko lang naligo. Tapos bumalik uli ako sa dito nga ako sa Edward. Tapos bigla akong nakaakyat. Yun. Sige ma'am. Tapos nakakit ka, Ma'am. Ma'am Len, Ma'am Vilma, mega shoutout Sir Philip, mega shoutout po Sir Philip. Salamat Maraming po sa salamat po, Ma'am pag-akyat. Joanne. Thank you po. Thank you. Ang dami palang Congratulations, maganda dahil sa nanalo Team ka na. Zombie. Jacket. Ay, oo. Ito. Maganda tong dalawa na to, si Ma'am Nandriana. Josie Bula, Labadan, Tulangon. Yun, si Ma'am. Dakal. Salamat. Ma'am Reggie. Ayan. Siyempre, nandito rin yung magandang zombie. Walang iba kundi si Ma'am Cheryl. Ayan po. Ang ating BTC ng Davao. Oh, sabi ko sa'yo, bawal lipstick. Oh, sabi ko sa'yo, bawal lang umakyat, ate. Pagka walang lipstick, tingnan mo. Ma'am Lini Channel, mega shoutout Ma'am Lini Channel from Bingo Warriors. Maraming salamat po sa YouTube. Ayan na, nakahanap ako ng pulang lipstick, ha. Oh. Salamat po sa mga nanonood sa YouTube at Facebook. Walang mag-unfollow kay Sir Edward. Mas lalong dumami yung nag-follow loads nung naglabasan kayo. Sabi, hindi makapaniwala kung Team Zombie pa daw. Sabi 20 minutes na lang daw. Mamaya madagdagan yan. Papalo sa magaganda at guwapo support sa idol. Susan Pepito po. Oras na. Pero sige, extend natin ng mga 15 minutes. Nandiyan si Ma'am Cheryl eh. Hi, Ma'am. Cheryl. Yan na ang mga magaganda. The floors is yours. Ma'am Cheryl, asa ito niya sa Davao po. Sige, may bisita tayo guys. Ma'am Ayuda Pilipo. May bisita? Pepito. Sir Ayuda Pilipo. Pepito pala. Pepito ba? Pepito, pwede na po kayo mag-promote, sir. Please. Ma'am Lily Go sa ahead, sir. Lily B channel. Christopher, salamat po, sir. Christopher from Cainta Rizal. Thank you, Ma'am Joyce. Thank you. Thank you. Go ahead, sir. Sir, Ayuda. Mag-promote na po kayo. Kumusta po dyan? Kansa po dyan. Thank you. Ma'am Cheryl, Lakasan mo onti, sir. Lakasan mo onti. Kumusta kayo dyan, sir? Oy, kamusta po? Naririnig niyo ako? Oo, Ay, sir. dinig, Sige po, sir. promote na po. Ano lang po, pakiakyat lang yung profile, Facebook, at saka Ayuda Pilipo TV sa YouTube channel. Okay. Yes po. Maraming salamat po, sir. Ayuda Pilipo TV. Please po, pakipollow po si Ayuda Pilipo TV. Maraming salamat po, Ayuda Pilipo TV. Maraming salamat po sa pag-akyat, sir, ha. Ingat ka po ulit. Mamaya, sir, kung gusto mo mamaya po, ha. Thank you. Ingat po, sir. Alright. Ang gaganda ng mga bisita ko talaga yun. Kiker. Diyos ko, Kaya nga, sir. Talaga, nakalimutan. Sandali lang. Kaya nga, sir. Para ka ng Hello Kitty, Ma'am Adriana. Kaya nga, Sir Edward, dapat to mabigyan ng kahit kaunting highlights. Ma'am Babylin, i-click nyo po yung nakapin po na Dan StreamYard, Ma'am Babylin. Shoutout. I-click nyo po yung nakapin. Bogaril Abe, hello po, idol. Salamat po sa inyong pagpunta dito. Ma'am Maricel Loremia, maraming salamat po. 3 Provinciano Vlog. Beso po. Salamin. Beso daw kayo. Mga beso daw. Mga dalaga po yan. Sweet 16 tsaka 18. Shoutout po. Thank you po sa pag-akyat sa bahay. Bantike Joan. Rosalita Ana, hello po. Salamat. Ayan. Hello po, ma'am. Ma'am Sherin. Kiker, paano muna natin si Ma'am Sherin muna? Pakilala Ma'am Sherin. Ma'am Sherin, magpakilala ka po sa lahat. Sa ating mga viewers dyan sa Facebook at saka YouTube. YouTube po, please. Yun.
ko masyado marinig. Ano ba? Go, Ma'am Cheryl! Hi! Parang ano? Hello. Marinig mo ba ako? Loud and Oo, clear. narinig ka namin. Na ano yung... Pakilala ka na daw po. Lods. Go. Ay, hindi yata nakarinig si Edward. Mahina yata. Hindi nga. Nakamute ka, Ma'am Ayan. Cheryl. Nakamute, nakamute. Ayan na, Hindi, okay na. inano ko muna. Ayan, okay na. Ayan. Oh, ganda ng lips natin. Hi, good afternoon sa lahat ng nandyan. Grabe. Sinalbugan mo ng mga lips namin ah. Grabe si Edward. Lang po, sana madagdagan yung followers ko nang makuha ko na yung 5K pero malayo-layo pa. Promote na lang po Albaladeo Ayan. Cherry. Okay na yun. Konting kembot na lang. Konting kembot na lang yan, Lods. Konting kembot na lang. Sabi ni Joan, expired na daw yung lipstick niya. O baka hindi daw niya ma-lipstick yung kanyang bibig. Ma'am Babylin, shoutout po. I-click mo yung nakapin po, ma'am. Ano? Ma'am Jelin Nevermudo, shoutout po, Sir Prince. Queen, shoutout po, pa-support po, sabi ni Sir Prince. Francisco, hello po, Ma'am Babylin. Maricel Loremia, Yon, hello po. Zim Zombie. Cirilo Romay Jr., Kapogi, shoutout po sa mga buong Team Zombie. Pa-promote po, sabi Yon. niya. Boss Dennis Vlog. Shoutout sa iyo, Boss Shoutout. Dennis Vlog sa aking YouTube. Maraming salamat po sa inyo, guys. Maraming salamat sa YouTube channel ko. Thank you sa mga dumadaan-daan. Ayan Watching po. Ito from po yung mga Qatar. kasama I ko support mga idol. sa Prince mga Queen. sa mga Facebook. Ayan, sino si Rosita Litana. Hello po, Francisco Manalo. Good evening Maraming po salamat. sa'yo. Okay. Oh, meron pa tayong 10 minutes Mine ko na po, idol, yung 3 magandang zombie. Okay. May na daw kayong tatlo. Papalo na lang sa amin. Add to cart na daw, sabi ni Lods Francisco. Si Romano Francisco Manalo Mamangon. Ayan. Yeah. Add to cart na daw, Sir Edward. Pili ka na dyan, ma'am. Ano? Oh. April. Charot po, Sir April. Shoutout po. April Male. Hello. Ma'am Edna. April Male. Hello po, Ma'am Edna. Kuwait. Wow, taga Kuwait si Ma'am Edna. Oh, Shoutout po. Japan, hindi na umakyat. Si Ma'am, ano? Si Ma'am. Oo, si Ma'am Devin. Wala daw hagdan, Lods. Baka hindi, ano. Baba muna ako, baka may umakyat iba, sir. Hindi, ma'am, sabay-sabay tayo. Hindi, sabay-sabay tayong aalis nito. Ano na ba ito? 5 to eh. Pang-apulo, pang-10 to. Huwag ka mag-alala. Shoutout kay Andre Tanda. Shoutout from Maker. Boss Kenny King Kapas. Sabi niya, shoutout daw po niyo, ma'am. Kapas Tarlac. Shoutout niyo daw siya. Ito si Andre. Sige. Shoutout niyo po daw siya. Ma'am, ano? Sige, Ma'am Cheryl. Sino? Ay, hello po. Idol, Andre Tandang. Shout out sa iyo. Andre Tanda, shout out mo, ano yan? Lashin kasi ako eh. Swak Packer Boys. Kenny Carpo. Kapas Tarlac. Ano daw sila, parang ano to, parang hardware siguro to. Yung madami sila eh. Nanonood daw sila ngayon. Shoutout po sa inyo dyan, mga taga Swak Packer Boys. Salamat po sa panonood. Salamat po sa mga salamat po kay Paman Albeo, kay taga Tarlac. Salamat po kay Kuya Paman Live. Salamat po. Ayan si Muslima City Fatima. Maraming salamat po, ma'am. Ayan, promote ko daw yung kanyang page si Ma'am Muslima City Fatima, isa pong star sender ko yan. Ma'am Jeline, maraming salamat po, Ma'am Jeline. Yun, Muslima. Hello, bossing, sabi ni Ma'am Jeline. Audrey Tanda, salamat po, ma'am, sabi ni Audrey. Jeline, okay. Akyat daw po si Idol Ma'am Babylin. Lumabas na yung ahas niya. Okay ka dito. Sir Edward, si Ma'am Babylin daw akyat. Sana inakyat. Wala na ako dyan pagdating sa costume. Wala na akong may lalabas niya. Dito guys, please, hanggang may oras pa tayo, please. Nakaka-distract yung mga gagawin ko niyan dito. kagandahan ng
kagandahan ng mga kasama namin. Ano daw sila ano daw sila modular cabinet. Ay, yung mga cabinet. Modular cabinet. Hi sa inyo. Hi sa inyo dyan. Parang ano siya, Hello po. Andre Tanda. Hello po sa inyong lahat. Ano? Furniture ba yun? Siguro sir, furniture yata yun. Thank you for watching. Thank you for watching. Salamat. At ito naman yung may-ari ng StreamYard, guys. Ayan, si Koyang Vlad. Kung saan tayo nakatuktok ngayon, saan tayo nakalagay ngayon, siya po ay may-ari ng StreamYard. Salamat Koyang Vlad. Tamsak. Shoutout po, Sir Koyang Vlad. Shoutout po, Lods. Maraming salamat po. Ito, nandito siya. Nandito sa taas. Ito, si Koyang Vlad. Ayan, papakilala ko po sa inyo. Ayan. Koyang Vlad. Hi, shoutout Koyang Vlad. Shoutout po, Koyang Vlads. Pa-follow and support kay Koyang Vlads sa lahat po ng nandyan sa YouTube at Facebook at sa mga kasama naming nagagandahan from Team Zombie. Koyang Vlads po. Ayan. Nawala, Lods. Koyang Vlad. Nalaglag. Sandali lang, may pasok tayo. May mga bisita po. Si Ma'am, nawala. Ayan, nawala siya. Ito si Ma'am Maricel. Ma'am Maricel, please po mag-promote. Si Ma'am Charina muna. Charina. Ma'am Charina, please. Kayo na pa mag-promote. Grabe, di na talaga mano si Ma'am Adriana. Wala na ako, ma'am. Wala na ako maibubuga sa'yo. Kaya nga, wala tayong laban dito, Ma'am Kuko. Kaya nga, wala na tayo. Wala na akong maibubuga. Ito na lang yatang may luluklok. Nawala. Sir Edward, si Koyang Vlads. Good afternoon. Kumusta kayong lahat dyan? Sige, ma'am. Hello. Rin ako, pa-support ako sa konting kembot na lang din yon sa minutes, ko. Yun na lang. Yun na lang sa minutes ko. Congrats, Ma'am Maricel Lorimia. Congrats, ma'am. Thank you sa inyo. Pa-support na lang ako. Okay, maraming salamat po, Ma'am Maricel Loremia. Salamat po sa pagkakaulit at nakapag-promote namin. Thank you, Ma'am Maricel. Salamat. Salamat po. Followers at ma-monetize ka. Ingat. Salamat po. Okay naman sa followers ko. Na kamit ko naman lahat ng yung minutes na lang. Sir, baka hindi ko na oras talaga. Maalam, God bless all. Bibilin Abella. Dito siya makakit, Sir Edward. Maricel, salamat po. Uy, Muslima City Fatima, salamat po sa 500 milyong patala. Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am Muslima City Fatima. 500 milyong patala. Muslima, 50 million. Salamat, Ma'am Muslima City. Maraming salamat po sa patalang. Salamat, Idol, sa pag-shoutout sa akin kanina. Pasensya mo na rin. Ma'am Mini Vlogcast. Mini Vlogcast, si Troops Moto, si Lorna, si Ma'am Jen. Salamat po. Meron ding 50 million patala si Mini Vlogcast Bautista. Salamat sa iyo, Lods. From Team Zombie yan. Maraming salamat. Ma'am Mini Vlogcast Bautista. Ano yung ginagawa niyo, guys? Puntahan niyo na po sila. Okay. Ami Lopez Atienza. Maraming salamat. Wow. Sa lahat, sabi ni Ma'am Ami Atienza. And Willie E. Luca. Shoutout po sa inyo. And Sonny Vic Gala. Maraming salamat. Troops mo to. Akyat ako. Sana ako kaso ang lakas ng ulan. Malakas ang ulan dyan sa taas nyo. Sa Kapas. Okay. Salamat po sa inyo lahat, guys. Madulas. Ma'am Coco. Ang ganda ni Ma'am Adriana, oh. Kaya nga. Mga madam, kasi maingay yung partner ko na
nandun sa loob, nagla-live si ka-idol Jonalyn Nisahon. Eh, sabi ko siya muna doon kay Jonalyn para may naman, may umakyat naman doon kay Jonalyn. Kaya nandito ako sa labas, nagpag-meeting. Ayos ka, mama. yung mga kasama natin, si Redward, nakaka-distract. Ang gaganda. Yan, shoutout po sa mga nagagandahan kasama po namin. Pamain naman po. Ma'am Ali Melension, mega shoutout Ma'am Ali Melension. Salamat po. Si Sonny Vic Galap, salamat sa pagpunta dito sa live ko, guys. Ma'am Mini Vlog, maraming salamat po. At guys, ang pangalan ko, si Ma'am Muslima City Fatima, maraming salamat. Ano pong ginagawa nyo, guys? Puntahan nyo na po yan sa aking mga star senders. Thank you so much po sa inyo. Okay. Thank you po. May bisita tayo. Thank you. May bisita tayo si Ma'am Joy Martinez. Ma'am Joy, please open camera po kay Ma'am Joy. Please, pakisuyo po. Ayan. May bisita tayo. Yun, Joy. Ma'am Joy, please. I'm Joy Martinez from Jordan. Yun, shoutout sa mga taga-Jordan. Wow. Hello po, Jordan. Shout out. Nag-try lang makapasok. Kasi malayo nasa Budol. Hi, Ma'am Joy. Ma'am, feel at home. Hello po. Good afternoon po. Pa-promote lang po. Go ahead po, ma'am. Go ahead, ma'am. The studio is all yours. Okay, God bless na lang sa inyong lahat. Chean Orsal, nagpalipad ng 20 milyong tala sa Redward. Salamat po. Sino? Sino, boss? Chean Orsal. Chean Orsal. Maraming salamat po, Ma'am Che. Ma'am, salamat po, Mama, sa pag-akyat dito. Pwede kayong anytime, pwede kayong umakyat. Maraming salamat po kay Chean Orsal. Nagpalipad siya ng 20 million. Ayan si Boss Ma'am Jelyn, sabi niya, Boss Edward, minsan ko pong nasilip ang account ko, may mali po yata sa umangat monetize na ako sa Tala Ads on Reel. Wow, congratulations ha. Yun, congrats. PM mo na lang ako ha. PM mo na lang po ako, Ma'am Jelyn, kung anong nangyari. Sige, para po masagot ko yan. Okay? Pero bago pong lahat, guys, nais ko munang pasalamatan ang aking mga napakagandang bisita sa taas. Walang iba kundi ang mga team zombie na red ang kanilang mga labi. Siyempre, mga labi. From eto guys, si Ma'am Coco Andrea, isang chopera ng USA. USA. Na ang mall. Ito maraming business to, marami ng business mall. Walang iba sa mall. Na Noble. At ito naman ang aming beautician sa Davao City. Walang iba kundi Ma'am Cheryl. Shout out sa tanan. Shout out sa inyo lahat. Especially ang aking kasama na macho dancer ng team. Simple guy. Si Peter Tomas. Napapaos na sila. Tayo nagpapaganda pa rin. Napapaos na sila. Tayo nagpapaganda pa rin. Hi all. Jovelyn. Yan nga. Hi Ma'am Jolie. Maraming salamat. Pedro Siya. Hello mga Lods. Magandang hapon sa inyo. Hapon po sa inyo. Tayo ang Pedro ngayon. Walang Vlad. Salamat po yung vlog. Ma'am Gina Lakman, maraming salamat po Ma'am Gina Lakman sa YouTube channel ko. Thank you so much. Pinalive ko lang po kasi bumabagsak ang aking WH sa YouTube channel ko kasi hindi na ako nakakapag-live kaya nilive po dalawa para in case ko tignan ko kung ano mangyayari. Maraming salamat sa support diyan, Koyang Vlad, sa mga team Bingo Warrior. Maraming salamat. Koyang Vlad, especially Koyang Vlad. Thank you po. Sa sa mismo. Ay, nahulog si Ma'am Coco. Ma'am Coco. Salamat po sa mga viewer dyan. Thank you po sa lahat. Okay. Sa YouTube at Facebook. Sige, Sir Lods. Siguro tayo mag-end pero outro muna tayo. Kasi baka maglalab pa mamaya, okay? Bigyan ko sila ng chance. Okay, si Ma'am Cheryl, ikaw namang una. Mag-outro na tayo. Hi sa inyong lahat dyan sa baba. Paano na lang ako, papalo na lang. Para naman madagdagan yung malapit-lapit na. Thank you sa lahat, Sir Edward. Thank you. Thank you so much. Okay na yon. Okay guys, please
Paki-follow po si Mama Albaladejo Cheryl, ang ating beautician ng Davao City. Iyon. Maraming salamat, Ma'am Cheryl. Iyon. Ingat. Yun. Next. Pa-follow po. Next tayo. Thank you, Ma'am Cheryl. See you later sa mga ibang live ng mga Team Zombie. Next, Ma'am Hello. Adriana. Hello everyone! Hello sa mga nanonood dyan sa baba. Huwag niyo po kalimutan, Adriana S. Noble. Paki-add na din Probinsyanang Guwapa OFW. Ayan! Thank you sa mga pahagin nyo. Risbakan na. Okay. Thank you, Sir Edward. Paki-follow po. Thank you. Always Sir welcome, Ma'am Peter, Adriana thank you so Noble. much. Ang ating Facebook channel, guys, Adriana Noble. Maraming salamat, Ma'am Adriana Noble. Thank you. Bye-bye. Thank you. Follow and support. Thank you so much. Bye. Thank you so much, Ma'am Adriana Noble. At siyempre, ang nag-iisang napakagandang tupera ng UST at wala nang iba kundi si Ma'am Coco Andrea. Ma'am Coco Andrea. Hi, the floor is hello. yours. Hello Philippines and hello world. Magandang hapon sa lahat ng zombie. Pakipalo na lang po kung Andrea Ratilla. Yo. At sa magandang hapon na ba dyan. Maraming salamat po. Lalo na po sa aming founder, Sir Edward Lacina, at sa aming host, na sino to? Si Sir Kiket. Mayor. Dalawa na yung mata ko ha. Hindi pa nakakakita. Mayor, salamat. Si Kiker Tomas. Si Kiker Tomas, tingnan mo. Wala na. Lashing na kasi. Sige, thank you. Paki-follow po. Mga Thank you, Ma'am Coco Andrea. Sa pag Apo. Bababa ko na kayo, Mama. Mag-i-end na ako. Thank you. See you around, Ma'am Coco Andrea. Thank you, Ma'am Coco. Sir Edward. Okay, next. Si Yung. Ikaw na. Magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali sa buong mundo. Kung saan po mga nasa live, Facebook and YouTube. Unang-una, nagpapasalamat kami sa aming Master Sir Idol Lodi Edward Lacina, ang kapogi ng Tarlac. Maraming salamat po, Sir. At ako po, ang inyong lingkod, Kika Thomas. I-follow and support po. Maraming salamat po sa inyo. Okay, maraming salamat, Boss Kiker Tomas from ibang bansa to, di ba? Saan ka si Kiker? Saan ka? Qatar. Ito po guys, ang macho dancer ng Qatar. Walang iba kundi si Kiker Tomas. Maraming salamat, Boss Kiker Tomas. Ikaw yung bansag ko na sa iyo. Thank you, Sir Edward. Ingat. Salamat sa pakikisama sa akin, sa host. Thank you. Okay guys, maraming salamat po sa lahat po. Ayan, special thanks. Koyang Vlad, maraming salamat sa pahiram mo ng StreamYard. Especially salamat sa lahat po ng mga nasa Facebook, YouTube ko. Maraming salamat na siyempre sa mga Bingo Warriors headed by Ma'am Gina Lacman. Maraming salamat po at minsan po ako magla-live dito sa Facebook ay sa YouTube ko. Maraming salamat po. At sa aking mga Facebook, maraming salamat po sa ating 82 million followers po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta at palaki po yung bahay natin. Thank you po sa always na nakasupport sa akin. At sana po malapit na tayo ma-hit po yung 100 million followers guys. All 100,000 sana ma-hit na po yung para marami pong mga content creator na dumami pa yung kanilang mga followers. Especially guys, nais ko pong magpasalamat sa lahat po ng mga star sender for today. Walang iba kundi si sa Elimer Abehon. Maraming salamat po and shoutout po idol sa all the ways from Saudi Arabia. Si Ma'am Aquarius Aqua, maraming salamat po sa 500 million stars na binigay niyo po. Thank you. Gonzales Carlos, maraming salamat po sa 50 million stars. Si Ella Gutierrez, 20 million stars. Si Ma'am Coco Andrea, 100 million stars. Maraming salamat po sa inyo. At kay Ma'am G Simpas, 70 million stars. Thank you. Kay Muslima City, 50 million stars. Si Ma'am Mini Vlog, 50 million stars. At saka si Jack Sancon, maraming salamat po sa 50 million stars. Si Dora Ako, 50 million stars. Si Ma'am Chean Orsal, 20 million stars. Si Sir Noel, 20 million stars. Si Sir June Paredes, 10 stars. Si Ma'am Eileen Talada Cabello, 10 stars. Si Sir Noel, another 10 million stars. At saka si Ma'am Gomez Jelly Ann. Thank you so much po. Koyang Vlad, salamat Angad ko lang na makagandang
kinabukasan natin lahat, sabi ni Koyang Blood. Thank you talaga. Ay, Boss Dennis Vlog. Salamat, Boss Dennis Vlog. Sa lahat ng mga na-friends ko dyan sa YouTube, salamat po. Ayan, pumunta muna ako sa YouTube, sa Facebook ko guys ha. Siyempre hanapin ko yung magandang kinabukasan, kaya nagpunta ako sa Facebook. Maraming salamat po kay Princess Muhammad. Shoutout natin si Ma'am Helen, Aling Castre, Rivela. Ayan si Sir Pedro. Ang tagal ko na pinapangarap na maakyat sa iyo mga Lods, pero hindi ako maakyat. Baka pwede pong papromote po, maakyat po. 59 followers pa lang po ako, sabi ni Sir Pedro. Ayan, guys, please connect to Sir Pedro Suing. Salamat po. And Marites Bayaw Kumpalas, good evening, good day everyone watching from Kuwait. Maraming salamat po sa inyo. Boss Dennis, maraming salamat. Koyang Blood at sa Bingo Warriors. Ma'am Helen, shoutout po Ma'am Helen, Ma'am Susan, Pepito, meron pa tayong 32 million. Maraming salamat po sa 30 million sa Facebook at saka YouTube channel ko. Maraming salamat po. And Madel Soto Kiason, maraming salamat. Guys, sa lahat po ng mga kabalen, shoutout mga kabalen. Sa lahat po ng mga team ko, Team Zombie, supportan niyo po sila guys. Sa lahat po ng mga live nila, mga Team Zombie, siyempre yung mga alaga ko, mga Team Zombie. Alam niyo naman guys, sa mga Team Zombie, always nakasupport yan. Wala na po akong live pang gabi guys. Ibibigay ko na yan sa aking mga kasama every night yan, sa kanila na po yun. Pero live ko po guys every 2 p.m. 2:30 p.m. Pilipinas time at saka 6 p.m. or 6:30 mga ganun, okay? 2 beses lang po ako nagla-live sa isang gabi, ay sa isang araw, okay? Maraming salamat. Ma'am Mary Chris de los Reyes, shoutout sa iyo Ma'am Mary Chris de los Reyes, thank you so much sa pag always nakasupport. Ma'am Susan, Pepito, Villamor, salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat. Salamat po guys. At ako'y mag-end na. Ma'am Jocelyn, maraming salamat. Ito na po guys. In 30 seconds, mag-end na po ako. Maraming salamat po. At and see you later po sa aking live or sa ibang live ng ibang Team Zombie. Bye-bye guys. Boss Luis, maraming salamat Boss Luis. Thank you so much Ma'am Cheryl. Lahat ng mga umakyat, maraming salamat po sa inyo lahat. And see you later, see you around. Bye-bye.